Ayan, welcome sa aking live stream mga palangga. Ayan, shoutout po sa Team Focus Family and kay Admin Sheila Mix Vlog. Ayan, thank you so much sa inyo, guys. Hinuhoy talaga ako ni. Bakit parang ang dilim? Oops. Ang dilim ko. Ganyan hindi. Ayan, okay na ba? Hello, welcome GC Lucio. Ayan, thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Ayan, Team Focus from GC Lucio. Ayan, shoutout po sa Team Focus family and kay Admin Sheila Mix Vlog po. Thank you so much sa pag-support sa akin at sa mga mababait na mga kasamahan namin doon sa aming bahay. Ayan. Thank you so much GC Lucio. Ikaw ang first honor sa aking live stream ngayon. Pasa na ang link. Ayan, thank you sa pagpasa, Sis Jessie Lucio, ang aking link sa ating GC. Ayan. Parang sumasakit ang ulo ko, guys. Ayan, welcome sa aking bahay, Sis Juana TV1, present. Ayan, kapi-kapi. Oo nga, Sis Juana, parang biglang sumakit yung ulo ko. Bakit ganito? Pag magaganyan ako, yung liig ko parang itim na itim. O, parang ganyan siya, oh. Kapi-kapi, oh. Parang biglang sumakit yung ulo ko. Wala din naman akong trabaho. Ano to, Sis Juana? Tea. Shahi. Ayan, welcome po sa inyo mga nagagandahang mga dilag dyan. Sis Juana, anong oras na dyan sa inyo? Hindi ka pa natutulog?
Tatawa talaga ako sa ka-chat ko. Ayan, hello sa'yo. Dan, welcome sa aking bahay. John Snow 28. Dan sa'yo, host. Dan Tamsak Halabira. ano yan, John Snow Halabira, Iloilo? Thank you so much sa patamsak. Ayan. Hello. Welcome sa aking 5 million viewers in the house. Ayan. John Snow 28, shout out to you from GC Lucio. Ayan, bago ka dito, John Snow 28. Ayan, John Snow. Ayan, bago pa si John Snow. Pero John Snow, hindi kita mabigyan ng jacket kasi ayan, OFW Chararat. Sige, mag-join ka dito sa akin, OFW Chararat, kasi naboboard ako dito. Ayan, Chararat, bigyan kita ng hagdanan. Malinis yan na hagdanan, bago pa yan, ha? Tusok dan. Ayan, thank you so much sa iyo, OFW Chararat Vlog. Ang aking friend na mambabarang. Mangisda ka diri dyan, Snow 28, daghan isda diri ba? Sige, mangisda ka lang dito dyan, Snow 28. Pero pasensya, hindi kita mabigyan ng jacket kasi gawa nga ng hindi ako marunong magkulikot ng aking cellphone. At baka ay maano ko to. Try ko nga. Ay, kasamahan ako ni Jason Kin. Ayan, asa na si Jason Kin? O Jason Kin, halika dito. Aakyat si Chararat sa aking live stream. Ayan, thank you so much sa iyo, John Snow 28, ha. Uy, bakla. Asan ka na? Umakyat ka na dito. Bruha ka.
Yan baka ano ka rin Jason, Jon Snow, baka gusto mong ilapag ay yung bahay, ilapag mo lang diyan pero wag lang sunod-sunod at baka tayo may sipa ni Lolo, alam niyo na. Ayan, wait. Sige, saan ka ba? Ano bang ginagawa mo diyan, Chararat? Naku, Chararat, ang aking puwet dito masakit ba? Ayan, invite si GC Lucio. Akyat ka dito, GC Lucio. Ayan, buti na lang marunong akong magbalik. Saan ka na, Lucio? Akyat ka na, Day. Ayan, okay na. Ayan, welcome sa aking magandang co-host na si GC Lucio. Ano yun, sis? Buyag. Buyag. Ako ang buyag talaga dito, sis. Di ayan, andyan si welcome Sir Dad ni Ayeka Moves. Dito na rin host, shout out Team Focus. Ayan, i-accept mo ako. Okay, yan dyan na. Diyos ko, Ginoo ko. Ano na naman to ang pakana nito ni Chararat ba? Pag si Chararat talaga ang umakyat, Diyos ko, kinakabahan talaga ako, Day. Ano na naman ginawa mo sa iyong buhok? Para ka talagang mambabarangay. instead, Uy, Chararat, instead na manood sila sa atin dito, talagang matakot sila. Ayaan mo na. Alam nyo guys, naka-90s ako. Look at my outfit, guys. Very beautiful and sexy. Naka-ano ako, 90s ako. With matching off-shoulder, di ba? Naiwan ako sa kabila, shout out sa co-host natin. Ayan, from Sir Dad ni Ayeka Moves. Ayan, shout out Chararat Vlog from Sir Dad ni Ayeka Moves. Ayan, Diana TV1 from Sir Dad ni Ayeka Moves. Ayan, all right. Naka-90s daw si Chararat, Sir Dad. Diliman na ako makita ang mga ano dito dahil. Saan ba ni siya? Uy. Kadyot Ayun lang, di ko alam. Ako natatakot na ako nito kasi baka mawala ako, buti na lang nakabalik ako. Live comments. Hello, Dad! Dad ni Ayeka Moves! Oh! Oy, Jason Kin, nasan ka na, Jason Kin? Nandito na yung ano mo katropa mo? O, dito lang ako saglit lang kasi. Sino yung sa gitna? Si Jessie ba yan? Oo, hello, si Jessie Lucio. Jessie Lucio, ang daughter ni Lucio Tan. Wow. Daughter ni... mga mayayaman kaya ang Lucio. Correct. Diba? Kaya maghiram, pag wala tayong maubusan tayo ng budget, maghiram tayo ng budget kay kay Jessie. Kay Jessie. Di ba, Jessie? Jessie, magpakita ka nga sa camera. Hindi ka pa nagpakita sa camera dito. Nakaano ka lang eh. Hello, host, Chararat from Sir Dad ni Ayeka Moves. Mindanao, yung Lucio sa Mindanao. Bakit ito man kaayo akong dahil lagom man akong lips dahil. Ang sama na nato niya lagom. Dahil butang nila bilo ba? Para dili lagom. Kadyot lang.
Ayan, shout out sa Team Focus Family at kay Admin Sheila Mix Vlog na napaka-supportive na admin at napakaganda. Ay wow, nag-lipstick pa si Chararat sa camera. Mautan-ahon Ayun. akong lips. Mautan-ahon akong lips kay lagom itub kaayo day. Murag charcoal. Sige, pabutangin na. Para dili na da mag-itom. Correct. Ako aganing liog baladay, oo. Naunsa Imo may do mong liog itom. day? Ha? Maginana ba o do itom pero dili man o. Kay ano chubby ka day. O ganun na. Parang Oo. shadow lang yan ng ng liig mo. Kaya nga, ayan. Nasa na ba ang mga Team Focus? Ayan, Sir Dad, baka tulog na po ang mga Team Focus family. I-send mo muna yung link mo doon sa para mapuntahan ka. Baka nag-ano na sila. Wait. Nasend na kaya ni Sis Jessie? Chararat, miss you from Joanna TV. Ayan, thank you so much sa'yo, Sis Joanna. I-ano ko muna yung ko, Karate Kids. Babasa ko ha? Oh, sige, Jessie. Thank you. Ayan, mega shoutout sa aming admin na maganda, si Sheila Mex Vlog. Ayan, thank you so much sa iyo, admin. Ayan, nandito na si Chararat, oh. Akyat ka, admin? Ipaakyat mo si Admin, Madam. akyat ka? Bigyan kita ng hagdanan, malinis pa yan, admin, ang hagdanan na ibibigay ko sa iyo, ha? Nakakahiya naman na inakyatan na ni Chararat. Sana iba, hindi ko alam madam, kung saan sila. Hindi na nga sana ako mag-ilis, Chararat, kaso wala namang mag-ilis, parang sumakit bigla yung ulo ko. Bakit? Sayang naman kung walang mag-LS ka na lang. Kaya nga, akala ko kasi pag sabi kanina ni Madam, may mag-LS, so hindi na nga ako nag-ano doon. Ako masakit ang ulo ko, napagod ako, day. Uy, lisod ka ay mangitag trabaho, day. Diyos ko. Ay, mauuy. Lisod, jud ka tama. Kasi especially pag mga local hire, yung dito ka within, nasa Middle East ka na, hindi ka sa Pilipinas. Lalong-lalo na ngayon, ang daming walang work, so maraming kalaban. Mabuti na lang ako ang na-select agad. Ay, wow. Congrats. So, may trabaho ka na? Sabi niya, give me your resume. Di ko alam kung magkanong offer, pero na ako for pag-usapan na namin yung salary. Kasi all-around beautician kasi ako, so kailangan nila yun para sa lalaki. Yung alam ang mga mag-manicure, mag-puts pa sa lalaki, magtanggal ng buhok sa nota, magtanggal ng buhok sa dito sa likuran, mga butas-butas. Kasi kailangan nila yun. Kasi matagal na rin ako dito, so marami akong experience, alam ko na yun. So sabi niya, I like you, sabi niya, but we don't know kung sabi niya magustuhan mo yung kumpanya namin, pero pag-usapan natin naman. Ewan ko kung salary, kung okay ang salary. Bahala. Ayan, Dad ni Ayeka Move, shout out sir from Sheila Mix Vlog. Ayan, dito na ako host. Andito welcome pala sa iyo sis Ayeka Moves, Dad. Andito. Hala, busy na sir Dad si sis Ayeka. Ayan, hello, mega shoutout sa iyo, Bugoy ni Jason TV World. Hi, merienda tayo mga Lodi. Ayan, maraming salamat sa pamerienda mo. Merienda, bakit anong oras na dyan sa iyo, Jason? Ayan, mega shoutout kay Jason Kin. Akit ka Jason Kin. Team Focus with love from Jason Kin. Ayan, mega shoutout sa inyo at welcome sa aking 7 million viewers in the house. Ay, taray, 7 billion talaga. Ayan, si Madam Sheila Mix Black nakukonsumi kasi walang tao dito. Okay lang yan, Madam, oy. Baka kasi natutulog na sila. Ako nga kanina, gusto ko na sanang matulog. Habang nag-i-LS kanina si Joanna. Ayan, Jason Love Yatak, Team Focus. Ninja mo rin ba ito, Jason Kin, yung Jason Love Yatak? Pero hindi kita mabigyan ng jacket ha. Sorry kasi hindi ako marunong sa
Kainis na cellphone na to. Dan Tamsak, thank you sa patamsak. Alam nyo guys, itong binili ko na Vivo na cellphone, di ba sa cellphone, nakikita natin yung sticker. Pero dito sa cellphone ko, hindi siya sticker ang nakalagay. Anong nakalagay? Ayan, may shout out. Ayan. Ano siya, mga pangalan. Halimbawa, itong kay Juana. Anong unit yan ng phone? Y11 lang naman to na Vivo. Hindi ko na-try ang Vivo. Hindi katulad nito. Tingnan mo, sticker, 'di ba? Lumalabas sa ating sticker. Dito sa may Vivo hindi. Ayan, mega shoutout sa iyo. GKCO4 Cabillion. Ayan, parang palagi ito si na to. Si Cabillion. Salamat, nakahabol ako sa LS yan ang best friend ko. Ay, best friend mo pala yan. Ayan, thank you so much sa best friend mo. Hindi pala yan, hindi yan. Hindi, si Camillion pala yun. Muisit ka talaga. Bakit bawal magkamali? Sige, ganyan nga tayo. Chararat, ganyan nga tayo sa camera. Ayoko, dahil ko gatungan mga ilong. Makaula. Parang, tamang-tama, ikaw yung mamabarang, ako yung mangkukulang. I-acknowledge mo muna yung isang ko ninja ko. Diyos ko. Yung ilong ko. Ay, yung butas ng ilong. Okay na yung ilong ko, hindi yung ilong ko talaga flat talaga dito, chararat. Ay, hindi pantay yung butas ng ilong ko. Muntik na akong Ayan dyan yung Ayan, bumaba na po guys si Jason Kin ng kanyang bahay at padikita na lang po sa mga hindi pa nakadikit. Ayan, mega shout out po kay Pino Char. Hi po. Ayan, Tusok Dan, thank you so much sa patusok. Salamat, nakahabol pa ko sa LS mo, Ate Noemi from Bugoy. Ni Jason TV World, thank you so much sa iyo, Bugoy. Ayan, sa iPhone, dili pod sticker. From GC Lucio. Oo nga sis, sa Vivo, hindi siya sticker nakalagay, kundi pangalan talaga. Ayan, harang host. Sir Dad. Harang talaga, Sir Dad ha. Sir Dad, wag mong skip yung harang ha. Ayan, na Ilonggo ka OFW. Bisaya yan siya, si OFW Chararat. Ayan, 8 Slow Host. Thank you so much, Bugoy. Sana all naka-off shoulder. Wow. Chararat, sabi ni Jessie, sana all naka-off shoulder. Yes, di ba nga sabi ko pagkatapos kumaligo, hello, welcome Empire Queen sa aking bahay. Thank you so much at napunta ka sa aking bahay ngayon. Bakit parang hindi ka yata naka-LS ngayon, sis Empire? Tapos ka na ba kanina? Ayan. Nandyan pa rin Nandyan pa rin si Juana TV1. Halimbawa ito, Chararat, kay Juana TV1, tingnan mo yung sticker niya. Ang nakalagay dito sa akin, you got this. Pangalan siya. BJ lang muna si host ha. Anong Sige, nakalagay so sa Juana TV man ang nakikita ko dito. O ayan, so sa pinakailalim na sticker, 'di ba, si Juana TV1 may sticker. Ang nakalagay dito, hindi siya sticker sa aking Vivo, kundi you got this. You got it. Ay? Ganun, oo. Tapos itong YouTube na kulay pula, ang nakalagay, white siya. Pangalan talaga, hindi Ayan, jacket daw host. Ayan, Jessie Lucio, hindi kasi ako makaano. Oh, Chararat, ang best friend mo. Ay, welcome, hello, Jason Kin. Hello. Tapos na ang duty mo, ga? Yes, Hindi ko kayo guys malagyan ng pasensya na ng jacket kasi hindi ako marunong kung saan kiniklik dito yung jacket. So anong gagawin natin ngayon nga? Nga lang, ganito lang. I-shout out mo na lang yung mga pumapasok. Ayan, nga lang talaga. Same sa iPhone na host. Oo, kasi ito, sis Jessie, binili ko tong Vivo kasi ang dating cellphone ng asawa ko. Kaya sabi ko, itry ko yung Vivo.
Pero actually sana yung Shout out bibilhin namin everyone. kasama ko dito lava. Kasi Everyone. may nagsasabi, titry lang namin na lava. Ngayon na uwi sa Y11 na Bibo. Sarap ba yun? Ayoko ng iPhone, totoo. Ayoko ng iPhone. Bumili. I love iPhone. Mahirap kasi maraming pa ano-ano yung iPhone. Ay, i-welcome muna natin ulit si GC Locio, Joanna TV, JK, Jayco Charot Cabilion. Ay, Chararat Cabilion. Ayan, welcome back, Sis GC Lucio. Magpakita ka kaya, GC? Langga Noemi. Langga Noemi, Oh. di ba? Duhay mong cellphone? Duhay mong cellphone? Oo. Tatlo. Dapat itapik natin Open yung mo ang duha ang isa nimo ka account, open mo. Open mo same account Ma. ang open mo sa duha ka cellphone. Unya, mabuhinan jud ang akong Unya ang WH. Dili kay normal man ang cellphone man imong gamit. Isa ra man bali isa ra ka kuan imong i-open. Isa ka account pang jacket nimo ba mag-jacket ka dito ka mag-click sa kuan sa isa ka account nimo. Naka-jacket ka, ulitog noon yung Isa ka Ano cellphone yun, pala. open kumbaga, dalawang naka-open ang cellphone ko na sa aking YT. Oo. Oo. Kailangan kay Pero wala hindi, man tay kuan hindi kay wala yung man tay pababawasan. laptop. Okay lang Baka kung ma-detect ko naka-laptop ni ka. Lolo. Hindi, ah. yan. Dili pero may Sure? mga akong ginagamit. Yes. Oh, sige, Sure. sige. Yes, Okay, okay. si Madam si admin nagsulti sa kuana nga kay cellphone ra man akong gamit nya duha akong cellphone, mag-jacket ko sa pikas na cellphone ako. Okay. Okay, din naman. Same kuan Ay, siya, same kahadlok. account. Ay, kahadlok. Dili oy, ano po? Sorry. Same account. May criteria man si Lolo. Kay Loy kay nang nagakuan na ngayog jacket tas lalo mo. Saan ako dadaan, GC Lucio? Same, di ba? Same account lang gyapon sa YouTube lang gyapon nimo. Sa YT Open nimo. na ako ng... Saan ka dadaan? Sa entrance mismo, Madam Noemi. Charing. Di ba? Ha? Di ba open mo imong account sa kuan sa imong account mismo. Shout out sa 10 million viewers natin dyan. Maraming salamat po sa inyo. Dayon ilong press nimo nang ngayog jacket, ilong press nimo ilang pangalan. Maraming salamat. Long press Wait, nila ilang ano? pangalan, comment nila ilang pangalan, long press. Madam Chararat, dapat yung topic natin yung almoranas or hemorrhoids. Okay, ayan na. O na iba na moderator. Langga, budlag, taga-bukid You get? ka, no? You Eh, get? dili, taga-bukid. Normal na siya. Okay, first time daw. Dili si Ma'am Sheila. Lingon ko ba, Chararat? Tamati ba, Chararat? Nag-LS. Unsa lagi. Pudlay, yun, mga taga-bukid ba, nga bagulang. Ayan na guys, Admin sila, kaya Bigyan ko nagtudlo na sa kayo ng kuha. jacket. Ayan. May jacket na sila. Kahadlok, open mong duha ka. Hindi, cellphone. balaan man ako, Tingnan din Jessie, kaso, ang akong hadlok ka. ma-detect ni Lolo. Wala, Ayan, bugoy ni Jason TV. TV World. Ayan, BG lang. Thank you so much sa iyo, Jason. Ayan, sis Juana TV lang. Thank you so gamit nimo. much. Ha? Same account. Oo. Same account pa nimong gamit. Di okay ray, sabay naman sila open. Ang hirap maging mangkukulam kasi Noy may kompetente from daddy ni Ayay Kamobs. Oo nga talaga. Kaya nga, Sir Dad, kailangan magtuso kayo Magkantahan dyan tayo kasi ngayon, pag ha? hindi, kukulamin ko talaga. Magkantahan tayo. Ano, Jason? Si Madam Jason ang mamalansya. Pusukin si host. Mamalansya pa ako. Malayo ang boses ni Madam Jason eh. Hindi, namamalansya ako kasi kakanta tayo guys. Sa mga umakyat dyan, kakanta tayo ha. Pagkatapos kong magplansya. Nagpaplansya lang ako. Kasi yung boss ko wala pa. Try. Ayan, nandyan pa rin si Sis Joanna TV1. Thank you so much. Sis Joanna, hindi ka pa natutulog, sis? Host Noemi, magbaba ko ha. Magbaba ko. Mara tong sulti na ko si Ma. Sige. Mara
Sige, kay. Dili lang ko si Lalom, ha? Baba ra ko. Oh, sige, sige, sige. Wait. Tigtan na ako Mangisda dit Lalom. ka? Hindi ako daka. Giselle Lucio, Oo. mangisda ka? Unya ra ko. Dili ko mangisda, oy. Maghimasa bitaw ko sa tinuod lang. Charot! Noemi! Ate Noemi! Basta ingani nga gabi na. Ate Noemi, jakitin na siya si Pinuchar. Ako na siyang Karate Kid. Susera pud ka, oy! Ay, kaway-kaway. Ay, kaway-kaway. Kaway-kaway na lang ang labanan? Ano yan, silent LS? Nakamute pa. Oh, wow. Baba ko'y daghan na kayo sa taas. Unya ra ko magsaka. Bye-bye. Ipakita imong naungkuan, Jessie. Unya ra oy balik kuan pa ko kog dagway ron kadang bulingit ba kung bata pa. Ay. Hey, bago lang ko nahuman trabaho ba? Daro ba ng daro? Nakalimutan ko yung mga, ang ninja ko guys is 3. Nakalimutan ko yung mga password. Isa pa lang ang nakita ko. Ay, may kudigo ako kasi hindi hinahanap ko ang kudigo ko kung saan ang mga password. Ako pa nimo same password nimo tanan ninja nimo. Dili pwede dahil kasi ang ano ko, iba-ibang iba-ibang GG account 'yun. Oo, pero okay raman kung same ang kuan, okay raman kung same ang tawag na password. Dili man na ma-detect na same password. Iba-iba bitaw ang email. Ang oo. Ayan, dalawa na yung naano sa'yo, Noemi, ha? Huwag ka Ayan, masyadong thank you so much. Huwag ka masyadong mag-inarty, ha? Dalawa ang binigay ko sa'yo na nakasalang dyan. Wow, thank you talaga. Uy, Tapos huwag kang binigyan. yaw. Lagi kang yaw ng yaw. Chustera ka. Charara talaga, uy. Ara na Ay, din. magbaba na ko ay Binigyan grabe talaga. ligang na jud. Oh, sis Josie. Jessie. May trabaho Oo. pa ka, day? Ayan, welcome sa aking 9 million viewers in the house. Unsay urasa si admin. Pag gumanakon siguro, mga alas 12 man po na siya kapin LS. Naabi dyan akong ganina ba kung asa gini si Jason nagtrabaho. Sa hospital. Obvious ba? Obvious ba ang uniform niya? Hospital. Baka murag kuan siya dahil Ichuchera gini si Jason Ken ba? hindi murag si Jason Kin murag siya kung hindi siya medtech mga RT no. Katawa po si Jason. Sisera ba yun? Oy, si Jason in fairness may susungga siya, di ba? Palaban din siya. Asa ka karon Jason? Ayan. Abu Dhabi. Ayan, mega shoutout. May bago tayong pasok. Si No Pin. Hello po. Hello sa'yo. Mega shoutout sa'yo. Ayan, si Amy Paragas. Hello, sis. Karate ko yan. Ay, ginawa Ayan, pagkatapos ko nito, kakantahin ko kayo ha. Dikitan nyo ako ha. Go! Oo. Ayan, dikitan mo na yan, chararat. Ako Jason, din, dikitan din kita, Jason, hindi yan mapapalo ni Lolo pag kasi minsan nag-LS ako may music, pinalo siya. Tinanggal Walang na sa kanya. Walang CPR sa kanya. StreamYard ang gamit. Oo. StreamYard, pwede mo namang i-change ng pwede may option 'yan. Pag napalo ka, pwede mo siyang palitan ng tugtog. May tugtog siyang Madali lang siya palitan. Ganun ang ginagawa ko.
Yung sa akin, hindi talaga, dahil talang tinanggal talaga. Una-una, binigyan ako ng message. Sabi niya, copyrighted music. Ay, hindi yon. Walang problema yon. Tapos, Punta ka dinilit lang. Wait. na. Kaloka. Isushow ko sa inyo. Punta tayo. For example, nag-LS ka, gamit ka ng ano, na, let's say, na-copyright siya. Uy, Oo. ano? Pindot mo lang yung Madam na-copyright Jason, yung baka ano. masipa ako dito ni Lolo, ha? Ang Tapos, pinag-uusapan natin tungkol sa kanya. Sige, Sa sige. video, walang problema. Basta Sige, Wala. sige, ano, next. Next time, tawag nito, kung gusto niyo gustong magkantahan, pag yung gawin yung description, infringement, infringement, intended, but the music being used is not mine. Gawan niyo ng ganyan para hindi tayo matadya ka ni Lolo. Ganyan ginagawa ko sa description. I-send ko sa GC para kung gusto niyo may tugtog na hindi sa inyo, na hindi kayo sure, lagyan niyo ng ganun para hindi kayo matadya ka ni Lolo. Yeah. Shasha. Okay. Tapos alam mo na. pag video okay, pwede yan siya, wala problema, basta ang ginamit natin is tawag nito StreamYard. Pero ipakita mo sa akin, punta ka sa mamaya, mag-video call tayo, Noemi Competente, para i-guide kita kung paano palitan siya ng tugtog. Sige, Meron sige, lang yan. oo. Kung may claim copyright ka. Madali lang Okay, yan. oo. Ayan, welcome Amy Paragas. Kamusta na kayo, guys? Ayan, okay naman na kami, sis Amy Paragas. Thank you for coming here. Ayan, kamusta? Hello, Amy Paragas from Dad ni Ayeka Moves. Ano ginagawa mo, Chararat? Yung isa ko pang di ba ikaw nagpilit-pilit sa akin, sige ihagisan mo ako ng mga Karate Kids. Ngayon ka sa akin, magtanong-tanong ko kung bakit ang tagal-tagal ko. Sera pa. Isa ito na lang yung Sino pa ba yung nagreklamo? Si Joanne. Si Joanna, saan ka Joanna na? TV. Joanna TV. Saan si Joanna? Andyan lang siya yan. Andyan lang yan sa baba. Ayan. Haha, JC Lucio. Hahaha. Ipalapag mo sila ng bahay, puntahan ko ng gamit ang ang ninja ko. Lapag daw kayo ng bahay, mga langga. At didikitan kayo Jakitan mo ni ako. Chararat. Jakitan mo si Jason Lab yata. Kailan tayo, baka may pamasok dyan. Welcome na welcome. Ayan. First come, first Ayan, serve. bumaba na si Ayan, Nara ano? Palmera. Shout out sa iyo. Salamat. Saan? Sino nagbaba? si Nupin. Salamat din, Nara. Ninja ko yan. Ano niya? Jakitan mo Ayaw ako. Kakanta na ako. Okay. Sure. Jakitan mo yung Nilalamig isa ka. ko. Oo, para makalaba ako ng bahay. Welcome. Saan ba? Jo- Mag-comment ka? Joanna TV, maglapag ka ng bahay mo, Joanna TV, papuntahan ka ng Karate Kids ko. Wait lang tayo, may dating din dyan. Sound trip muna, sound trip. Kuya. Ayos Hello, na po. Johanna Versosa. Jana Ayan, Versosa. welcome sa aking bahay, Jana Versosa. About? Oo. Umalis. Umalis ba? 19 na ako kagabi. Ayan si JC Lucio, saglit lang. Pupuntahan kita JC Lucio ha, yung Salamat. yung Spider-Man ko. Shout out sa iyo. Ayan, Ma'am Noemi, relax lang. Ay, nako, Sir Dad. Nalaglag na nga ditong mga karagalan ko, Sir Dad ba? Wala. Nawala yon. Ano lang? Ano na si Pian? Good morning. Sige, mamaya kuya. Good morning, Ate Germs. Good morning po. Salamat sa pagbisita. Ay, pakanta ko sa dong. Yun ang video, kina? Oh. Ayan, naglapag na po dyan ng mga bahay nila. Thumbs up, Dad. Dikit-dikit na lang po kayo. Salamat, Manilo. Music lang. 11 seconds lang na OFW Chararat from Jesse Lucio. Napuntahan na kita JC Lucio kasi gamit ko yung Spider-Man ko. Aray, naupuan ko ang itlog ko sa gilid. Salamat.
salamat po. Kasi ako nag-visit sa GC. Kaya kung sino lang makakita. Normal ka talaga, Chararat. Tinuod lagi. HG Cutter. Tinuod lagi. Lapag ko na rin co-host. Sige, lapag lang po dyan, Sir Dad. Hi, Dad ni Pre. Hello, Ayeka. hello, Pupuntahan hello, ko si Dad ni hello. Ayeka Mega mega ngayon. shoutout sa iyo, Sarah Cago. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Ayan. Germs. Ayan, salamat po sa 6 million viewers natin. Pre, musta man kadiha, pre? Nagunsa na kadiha. Ayan, Jason Lod, Dan Pulod, full pack na sa iyo na may bakas pa. Balik na lang ng sukli loads. Ayan. Oy guys, magdikitan kayo ng ano ha, talagang dikit na dikit kasi baka malaglag kayo ba? Ayan, may pumapasok na. Okay lang, pre. Naguli na sila, pre. Why pa? Good evening. Ayan, good evening. Amy sa'yo. Paragas, Salamat Dan sa Pulod, full pack mo sa iyo na may bakas pabalik na lang po ng sukli loads. Ayan, from GK04 Cabillion. Shoutout sa'yo. Saglit lang guys, saka ano lang ako Hello, take pre, lang ako ng pre. vitamins. Mega mega shout out kay Mary Andaduli Guys, mag-vitamins Maghilom. lang ako, Late ko, ha? pre. Pre Mary Ann, oh, andito na ngayon sa aking Nagpaalam si stream Jason. si... Mag-vitamins lang ako. Okay, O, siya, okay. siya. Sige, Madam Jason. O, andito na ngayon sa aking stream si OFW Chararat, Mary Andaduli. Ayan, guys, Ano, Germs, ano ba, Chararat? Oh, miss ka talaga namin. Hello, Ang akong- hello Mary Ann. Hello. Ayan, wala pa, pre. Katatapos ko lang ng plancha, pre. Napastilan lagi, oy. Ipanglabay na ng mga plancha-plancha na, oy. Dad ni Ayeka, Dan Puloads, pupak na sa iyo na may bakas, pabalik na lang ng sukli loads. Ayan, from GK, C04 Cabillion. Minsan Tama ay ba, walang Cabillion? tao. Si Jason yan. Tanggalin mo muna Oo. si Jason. Bakit? Ibalik mo lang mamay. Sipain mo muna siya kasi walang tao. Umalis daw siya saglit. Nag-inom lang to siya ng ano, vitamins niya. Ay, pandinig ko bibili ng vitamins. Iinom ng vitamins, baliw. Binako ka, bibili, palit ng vitamin. Ingon ni Mary ano, ang dagway ni Mr. Chararat, at kaayo. Ayan, si Santi. Uy, sobra siya. Oh, grabe. Grabe po yung Uy, pagkaampalayas. gimbasa lang ba yan ni Nakon, oy. Buang nga ka Chararat, gimbasa lang akong tanawa din eh. Gikan pa ko sa ubos karon pa ko kasaka pre na pastilan lagi pre Sara oy. Hello Don't forget guys, to yung thumbs up, ano, yung guys. ninja ko, yung no pin at saka pino char sa ninja ko yan, guys. Pero ano siya, legal na channel. Ayan, salamat po Chararat. Ayan, legal daw. Di kita nang Saan maayos. saan Ayan, naman Mary si Ann Joanna Dadilo. TV? Tayo po tayo dito sa Dubai yata. Nakalimutan ko. Joanna Hindi, TV, saan saan siya ka ngayon? na? Kasi hindi pa siya naglapag ng Ah. bahay. Baka umalis kasi wala na siya. Sige na po, Abadilla, no problem po. Pino Chard, Dan Pulod, full pack na sa iyo na may bakas, pabalik na lang ng sukli loads. Ayan. Gansi kaayo ko, dili ko kabalo maghulog sa akong balay, ha ha ha. Pre, ingnan kaganik pagkadto to sa imong balay. Dayon pangita ka to sa imong video nga gamay lang po, dili so good mahaba ba. Dayon i-share mo lang copy ba. Sa Baran din pala kayo? Dayon kadto ka di sa kuang ano, mag-comment ka, i-copy mo lang to pre. Mao lang na ba? Happy birthday sa aming Kinsa na siya, Day? Si Mary Ann ba? birthday na ni Mami Chi ngayon sa Pinas. Bago lang na siya. Baby pa na siya. O baby pa pod ni siya ba? Ano, pindutin mo yung ano niya para mag-appear dito, para masundan siya yung ano niya, pangalan. Sila po. Ayan. Ayan ha. Flex na kita Mary Ann Daduli maghilom sa imong balay. Basta connected lang tayo, lalo na dito sa Mas maganda sana pre Mary Ann, ano mo dito, baba mo dito ang bahay mo. Ayan, bumaba na si OFW Chararat Vlog ng kanyang bahay. Salamat, Ate. Ayan, sa mga hindi pa nakaano sa akin, yung original ko is OFW Chararat Vlog. Tapos yung actually tatlo ang ninja ko, hindi ko mahanap yung isang password.
Yung no pin at saka pinuchar. Ayan. Ayan. Huwag ka na magreklamo, Tayo host, ha? Nandyan na sa'yo lahat. Binigay ko na ng todo-todo. Thank you sa'yo. so much, Chararat, Mang Babarang. Kinsa pa to sa nagreklamo? Uy, balikin ni si Sir Dad ba? Ang dad ni Ayeka Mobs. Oo, okay. Gipuntahan ko na. Oy. Balikan mo na. Nama o. Shoutout Tuwa pa sa sa'yo. ubos akong alaga. Welcome. Salamat sa pagpunta. Ah, Di pa tayo dikit. ano pa sila pre, wa pa jud sila nag-uli. Pasagdae po din ha pre. Salamat sa Kay ayahay po din ning katabang way trabaho. Yan yung mga solid natin mga friends. Na Ayan, OFW Chararat, done po loads, full pack na sa iyo na may bakas, pabalik na lang ng sukli loads. From GK's C04 Cabillion. Ayan, hello sa iyo Jana Bersosa, thank you so much dahil nandyan ka pa rin. Si Jana Bersosa, ninja ba to? Hahaha, mga mag-ila kayo mong duha. mura mo og mga korek, ingon ni Marian ba? Chararat, ingon ni Marian oh. Unsa? Mura mo og mga korek. Anong korek-korekong? Unsa? Kompleto na talaga tayo dito. May almond, may kurikong. Unsa pag Pastilan, manjud ka Chararat. Oy. Ang usa Salamat, garapata. Madam Chararat from Dad ni Ayeka Moves. Ayan, thank you so much sa iyo, Sir Dad ha. Dahil nandyan ka pa rin sa aking bahay. At Amy Paragas, padrap naman ko ng link na mas Jakiti, mababa. sinopin. Meron na ah. Nopin. Wala ah. Bi? Nopin. Salamat. Mag-comment ka, hindi kita makita. Ayun na. Ayan na. Sa taas ni Emmy Paragas. Wait. Pwede na ata. Pero yung gagamitin mo ata, ano eh. Ay, ang sakit ng Premiere almond ko paggamit ah. dong. Kasi ako, ginagamit ko, nagda-direct na ako dito sa ano eh, sa YouTube. Ah, saan? Premiere. Ha? Hindi mo nakita? Pag ano ka, Ayan na, magkano ayan ka na. sa StreamYard, tukulog. Ay, bakit nire-remove ko to Pag sa ba? StreamYard, okay lang. Hindi ka na mag-moderate. Ayan na. Pwede 100 lang, boss. Ayan, hello sa iyo, Admin Sheila Mix Vlog. Thank you sa pagpunta sa aking bahay, Admin. Ito po ako sa Yuli. Andito sa taas ang aking mga pasaway na mga Nakalimutan ko. Pero ano? Salamat sa iyo. Ikaw yan, tama, Co-host. tama, Wala po Hello mga problema, pangalabs. host. Hello mga Team Focus. tama. Welcome to Competency Vlog Channel. Sige lang, mag-ano ka lang. Tamsak tayo kay host guys. Hindi ako ang host ha. Co-host lang ako dito. Eh, grabe siya oh. Hindi nahalak ko na kayo. Ay, dong. Kung adi ay matadyakan ka pag side lang. Pareho lang pala, Sir Dad, yung oras natin dito, Sir Dad, no? Ay na, ay. Yan, thumbs up po. Salamat. Ay guys, sorry, hindi na ako makakanta kasi may nag-ilis yung kasama ko. Tapos na-required siya. So, baka matadyakan siya. So, next day na lang. Ah, okay lang. Okay lang, oy. Mga sulit karakter ko dito. Kasi nag-white yung kasama ko sa kwarto. Madam Sheila, mag-ano ka ba? Mag-live ka, Madam? Chararat at Pinuchar, nabalikan ko na ninja mo, pabalik na lang po loads from GKC 04 Cabillion. Kanindot sa isa, plancha o kalingaw, hahaha. Sige, pagplancha lang diha, pre. Ayan, asaan na ba ito si Jessie? Ano ginagawa mo? Jason Ken? Pre, Nag-ano ako, hahaha, siga-sigaan lang ka sa mata, pre. Mao, pre. nag- Yes, host. Sa Nag-ano exit ako, 6 po kayo at ako exit 4. nag-yosi Yung lang. mama ng amo ko, Vitamins, Sir saray. Dad, is exit 4. So, ano lang kami, sa likod lang kami, kung alam nyo ang alsadahan, yun sa likod lang. Hello, doon. Madam Sheila. Hello, Admin Sheila. Sheila Mix Sige lang Vlog, po, guys. deflect po, AKA ako dili Bangs. kabalo maghulog. Bangs Mga Garcia. pastilan lagi ka kay kapila na baya ka ginakong gintudluan, pre.
Nakamute ako guys, ha? Jana Bersosa. Ayan, thank you so much sa iyo, sis Jana Bersosa. Ayan na ang bahay ni Amy Paragas. Bumaba na siya guys. Ayan, welcome sa aking 12 million viewers in the house. Chararat, sabi ni admin. Chararat. Pa-flex naman ako sis, ha, para di mahirapan si admin mamaya. Okay, flex kita. Ayan na, Jana Bersosa. Natutulog ka na, Madam Jason? Hindi pa. Dito lang ako. Kakain pa ako. Nag-prepare pa yung ano ko. Anong oras ang trabaho mo, Jason? Duty mo, night duty? Ano ako? 10 to 10 ako. Umaga? Yeah. Langga, ikaw to, ha. 12 hours in duty ko ay 11 hours. Hindi ko to kilala, Madam Sheila, si Jana Bersosa. Ano ba to, ninja mo ba to, Madam? Yan, Kilala si mo? ano yan? Hindi. Kapatid yan ni Gardo Bersosa. Sino? Kapatid ni Gardo. Ang ingay ni Chararat to. Saan ko to mamaya eh. Ano ulit, Madam Jason? Madam Joanna TV. Kay Madam Joanna TV. Kaya pala nawala si, Madam Joanna TV eh. Si Joanna yan? Oo. Sis Joanna, andito na yung mga Chararat, si Joanna ba? Para makagraduate na ba ni? Sabi ko na sa'yo, ilapag mo na ang bahay mo. Kanina ba ako nagyaw-yaw? Ilapag mo na ang bahay mo, Joanna, para mapuntahan ka ng Joanna, sayang din ang apat sis. na Ilapag mo na daw ang bahay mo para mapuntahan na ni Chararat, sis. Salamat sa inyo. Walang anuman, Amy Paragas. Ilbaba mo na dito. Dikit na po, Amy Paragas from Dad ni Ayeka Moves. Ayan, Joanna TV from Sheila Mix Vlog. Ayan, si Joanna TV po yan, Jana. Okay, Sir Dad. Si Chararat, sana akyat sa akin mamaya. Oy, Chararat? Akyat ka daw mamaya kay admin. Kaya? Unsay orasa? Lain po na What time daw, yung Madam? LS ni admin. Diyos ko, yung LS ni admin, 3 o'clock na dahil. Nga na ang Hindi. mga... Mga 12, mag-i-LS na to si Madam. Tapos, pwede ka naman kahit mga... Iniintay ko yan kaya palagi. Iniintay ko kaya yan palagi. Kayo kagabi, nakatulog ako sa kahihintay. Mamaya na sa akin, lapagan, haha. Okay, sige, Madam Sheila. Anong oras ka daw, Madam, mag-i-LS para makaakyat pa sa'yo si Chararat? 12:30 daw. Kaya? Pwede ba mag-bra at saka panty, two-piece? Hindi yan siya masipa. Hindi siguro masipa kasi hindi naman malaswa yun, no? Madam, magpa-bra at magtutupis daw si Chararat. Hindi kasi para makita naman ninyo ang figure ko. Maganda ang figure ko, guys. Jason Kino. Nagcharot-charot siya dito. Natawa na lang si Jason. Ganyan kaganda ang katawan mo. Diyos ko. Host, paki-flex naman po si Ma'am Amy Paragas. Newbie po siya at nasa 96 na. Ipagraduate na natin ng grade 1. Ayan guys, 96 na daw po si Sis Amy Paragas. Ayan, patikitan naman po. Pakiflex naman kay Amy Paragas. Newbie po siya. Si Amy Paragas, wait lang po. Saan ang bahay niya? Andyan sa taas. Mo ako ng video, Chararat. Ayan, wait lang sis Amy ha. Ayan, 96 na daw siya. Ako ng basta. Apat na lang daw. Ito, one ito. Lagi na yung Okay. Gudayon si Jason na. Oo kasi. Chareng. Biguan mo ako video, Chararata. Yes, manood ako niyan. Basta nakatibak si Chararat from Jason TV World. Chararat. Lingi gudayon si Jason, ha. From GC Lucio. Lingi jud sis, naglingi jud ni si Jason Ken kay Chararat ba kay lami man daw kuno iyang figure. Asa man pod bi pagtataw bing imong figure Chararat be?
Busy pa si Chararat GC. Ha ha ha, katawa na po si TV World kay si GC. Oh. Ayan, 4 na lang po at mag-graduate na to ng 1 si Madam Emmy Paragas. Puntahan nyo na ang kanyang bahay. Ayan, ano, Madam Sheila, aakit daw mamaya sa'yo si Chararat. Ayan, 10 minutes na lang ako, ano, Madam Sheila Mix Vlog. Pwede ka next. Para makapunta sa'yo si Chararat at si Jason Ken. Haha, salamat Dapat sa Chararat, suporta po, pag-usapan natin guys. yung Alboranas mamaya. Oo, doon na lang pag-usapan mamaya. O, huwag ka daw matulog, Chararat. Narinig mo? Pag-usapan Ay, natin sobra yung naman. Alboranas or hemorrhoids. Ano yun? Hindi ako tao? Hindi, bagay, chareng. Jason, ang ganda na ng figure niya. Pero meron siyang almond. Huwag lang Almond, ipakita. ano ba yun? Ano siya? May ano na ba siya? Nabiyak na ba yan? Hindi, parang ano siya, parang cauliflower pa lang siya. Alam mo? Cauliflower. So, Alam mo yung parang Bagong nagbiyak-biyak sibol ba na ng kalyo sa ano sa paa? bagong sibol ba? Or ano na? Nagsabaw-sabaw na daw. Ay, sabaw-sabaw na siya. So, kailangan siya ng ano? Upirahan daw. Uy, kumakain si admin. Yes eh. Madam! Peace, Uy, ayun, nabigyan ko na madam. si... Sorry. Paano mo kaya, Jessie, kung ilan na siya, ha? O, ayan. Anong si Jessie? Si Emmy. Si Paragas, di ba yan ang nangailangan? Oo, si Emmy Paragas. Sabi mo kasi si Jessie eh. Ayan, sis Emmy. Okay na ba? Nag-1 ano na ka na? Pakitingnan nga, sis. Saan Kakain mo na pa? ako, ha? Kasi Si Binigay Emmy ko na lahat. Paragas, oh. nagutom na ako. Bakit Finlex ko kulang na pa? nga. Binigay ko naman lahat. Wait, Jason mayroon pang Ken, isa. ibigay mo na ang Mayroon lahat. pang isa. Isa Ay, na lang. Ako pa pala. Nagyaw-yaw lang ko dali ako. Emmy Wait, Wait, Paragas. isa na lang. Parang dikit na kami ni Emmy Paragas. Binigyan ko na yan si Emmy Paragas ng ano ko, mga ninja ko. Ay, ayan Wait, na. Naka 100 na siya, oh. Emmy Sige, Paragas. dagdagan ko to kasi baka maano Yes. to. Dikit ko na siya, matagal na. Binigyan ko na yan Hmm. siya ng 3 kasi 3 pa lang yung sa akin eh. Kailangan ko pang gumawa ng Ninja Turtle. Hello, Nomad Impar. Welcome sa aking live stream. Hi sa gwapa na host, ang mga co-host. Ayan, si ano siguro to, no? Si Empire Queen. Another thumbs up, sis, from Empire Queen. Ayan, thank you so much, sis Empire. Uy, tapos na siya, ha? Ayan, sis Emmy Paragas, okay na ba? Ayan, thank you guys. Love you all from Emmy Paragas. Ayan, nabigyan na kita ng jacket, ano, sis Empire. Yes, Nag-graduate na siya? Jason, thank you for the love. Oo, Nag-graduate na siya, Day? oo, nag-graduate na siya. Ayan, Nabigyan congrats sa ko na iyo. siya, At apa. nag-graduate ka, pero dagdagan ko to para hindi siya maano. Hindi ko pa siya dikit sa ano ko. Loves. Thank you. Ikaw. Natawa si Madam, Madam Sheila. Uy, ano, Chararat, umakyat ka mamaya sa kanya, ha? Oo, hinintay ko nga eh. Kung gusto mo, bumaba ka na ngayon. Char. Char lang. Char lang. Grabe. Mas hipa kita. Saan gusto mo? Sabi Chararat? ni Emmy Paragas, thank you, graduate na ako. Ayan, magpakain ka dapat kung mag-graduate. Magpakain ko. Grabe talaga to si co-host, to. Ayan, pasensyahan mo na yan, sis Emmy Paragas, kasi ganyan talaga ang aming mangkukulam at mambabarang na co-host. Uy, di ba dati sa Pilipinas pag mag-graduate hindi naghahanda? Ngayon dahil kahit kindergarten, ano talaga nagkatay talaga ng mga baka. Ay, true. Diyos Meron ko! talagang handa. Mga ambisyosa.
Pero nga Bumaba na naman, si Jason. pagkahuman sa graduation, nga na. Pilitin Mau, talaga uy, magiging uy, sakto jud na gid ba social. day ba? Diyos Maski wala na gud kwarta ba, pastilan mangutang lagi. Harang talaga si Madam Chararat. Yes, kakain tayo siomai from Ay, Emmy Paragas. oo, meron din Ayan, akong congrats sa'yo, Sis Em Paragas. siumay dito, isa. May may kasama ng gravy. Diyos ko talaga 'to nakakatawa. Sumasakit ang tiyan ko sa'yo, Chararat. Ayan, O thank you so tapos, much sa pagpunta sa akin dito. Ayan, ang Madam Admin, mag-aano ka na ba, Madam? 5 minutes pa. Kasi kung mag-e-LS ka na, patayin ko na agad 'to pag nag 1 hour. Ayan, Joanna's TV from Sheila Mix tiny Vlog. bubble Ayan. in the sun. Gusto ko dalawa sila Jason, mag-combine sila, sino matatalo. Ayan, dalawa daw kayo ni Jason. Jason, nandyan ka pa ba, Madam Jason? Dalawa daw kayo Dili mamaya ako umakyat sa LS ni Madam hindi ko Admin. hindi ko ma-carry si Jason dahil kasi talented na siya dahil. Mm. Bakit ano ba talent mo, Chararat? Wow! Mm. Ah, uy, sumbagon. Stilan lagi ni, uy. Dito pa ako sa kusina, tuloy mo lang muna. Sige, i-ano mo lang ako, Madam Admin ha. PM mo ako pag mag-LS ka na. In the sun, make me feel happy. Na, na, na. Wala, talo ka kay Jason. Kailangan enjoy tayo, guys. Just Tama. magpa 5 months na ako nga Chararat, wala ikaw lang ba nang mag-isa dyan? nga. Ikaw Ha? lang ba isa dyan? Ikaw lang mag-isa dyan? Oo. Ito yung bahay ng building ng employer ko ngayon, yung nagsara na sila. Nandito pa naman kami lahat. So, pero ako, isa-isang kwarto, ako lang mag-isa, binigyan niya. Kasi ako ang senior dito. So, sabi niya, ikaw na lang mag-isa niya, huwag ka magpahalo. Ay. Pero bumagsak ang business. Chararat, bigyan mo ako video sa birthday ni Yasmin Wu. Hoy, wala ka pa pala bruha ka video doon kay Madam. Chararat, bigyan mo ako, sabi ni admin na video sa birthday ni Yasmin Wu. Ayan, good morning sa iyo, Sis May Molina. Andiyan ba si Sis May Molina? Mother ba ito ni admin? Kasi hindi ko pa na-add eh. Pwede ba ilapag dito yung para ma-add ko muna yung si Yasmin Wu? Kailangan mo pa talaga i-add. Ang gawin mo nga, Chararat, maggawa ka ng video na mag-rate ka ng birthday, tapos isabihin mo doon na team focus, ganun ba? Kailan bang birthday niya karon ugma? Wa ako kabalo. Nakapasa na ba ako sa iya? Adugay na. O mamaya, Bia Amor Kochi, hello host. Good evening from France. Ayan, hello. Good morning sa iyo, Sis May Molina. Welcome sa aking live stream. Ayan, si Sis May Molina siguro to, no? No, send mo sa akin, hayaan mo na yan. O, send ka lang daw sa akin, hayaan mo na daw yan. Send mo pala doon sa akin, tapos na. Bukas prepare ko na. Ay, tapos na pala ang birthday. So, ipipremiere pa yan ni admin. Diyos ko, kailangan gusto ko makita ang video para malaman ko anong name niya, anong nickname niya, para ma-feel ko naman, hello, Madam Yasmin, hello, ganda, ganon. Hindi yung basta mag-ano ko, hindi ko naman kilala ang tao. Siyempre, kailangan po may mga ako. At least kunting mga background, alam ko meron sa kanya. Malay mo, Diyos ko, kakambal ko pala yan. Ganyan lang ang intro mo, Chararat. Hello, Madam Yasmin Yu, happy birthday, ganyan. Dayon, sabi, tapos, ingnon mo nga itong dayon GC. Hello, Madam Yasmin Yu, hello, happy birthday! Ow! Baka ma-chugi tayo. Baka ma-terminate ang channel natin. Search mo daw, Yasmin Wu. Search mo. Hello, Mia Amor from Dad ni Ayeka Moods. Bukas siya. From Sheila Mix Vlog. I like your shoulders, CC. From Mia Amor Kochi. Ayan, katawa na lang po si admin sa inyo. Murag Hehehe. Murag parang
itong si Yasmin mo, parang ano, murag na ay samurai. Kasi, parang Japanese yata ito. Tapos ko, para magkamali tayo, bakla baka matigok sigang ulbig lang. Basta samurai tayo ng mother ni Anes, ni Admin Chella. Diyos Sakit san ko. ko katawa. Ay, pareho kita, Madam Admin, no? Sakit san ko katawa sa kay ano ni ba? Wait. Ay, umbot sa imo ah. Ayan, kain muna ako guys from Jason Labiatak. Sige, kain ka lang dyan, Jason. Ay, andito na. Ang gulo talaga niyan, ang ingay pa. From Sis May Molina. Hello sa iyo, Sis May Molina. Welcome sa aking live stream. Ayan, oo, ang gulo talaga yan ni Chararat. Oh, si SS, pwede mo lapag ng link. I-shout out mo si Jason Lab Yatak. Sino yung Jason? Sige lang po, Madam Mia Amor. Lapag lang po kayo dyan at dikitan po kayo ni Chararat. Ang dami po ng ninja niya. Lisod kayo kung magbasa din kasi alam mo, ay, pag maliit na yung mga sulat. Karina Vlog, welcome sa aking live stream. Hello host, pwede pasali po. Sure po. Bigyan kita ng jacket at para hindi ka lang bigyan dyan sa ilalim. Ayan, sample Chararat, paano ka mag-rate? From Sheila Mix Vlog. Mag-sample ka daw, paano daw ka mag-rate? Ayan na naman ang ating friend na Ichusera, Ate May Molina, ang babaeng kulera. Diba? Tinitira ka si May Molina, oh. Uy! Ayan, Kanina shout out host from Jandy Channel. Ayan, thank you so much sa'yo, Kuya Jandy, sa pagpunta sa aking bahay. Ayan, oh. Ayan, guys, padikitan din po yan si Kuya Jandy Channel. At isa po siyang kuya-kuyahan ko sa YT. Tamsak Dan host. Thank you so much, Kuya Jandy. Ayan, dinner ko pa lang din. Kagigising ko lang. From Amy Paragas. Thank you po. Welcome sa iyo, Sis Karina Yapa Vlog. Thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Ayan. Hello po, Dad ni Aya Camus from Sis May Molina. Ayan, Jason TV World Peace. Ayan, guys. Nagbabadi ng bahay si Mia Amor. Mia Amor. Ang ganda ng pangalan niya. Sampol na, oy. Sampol na daw, ingo ni admin, oh. Uy, Almon. Paminaw ba? Uy, Almon, manahimik ka dyan. From May Molina. So, ano sabi Huwag niya? ka muna mag-end pag di ako nag-start. Sige, admin. Noted, admin. Uy, Ate Ayan, May, bumaba na. na-miss kita, Ate May. Guys. Saan ka na? Pag hinahanap ko siya, hindi siya na magpapakita, dahil si Ate May. Uy, hindi, aakyat din dyan siya mamaya sa ni admin. Tingnan mo. Ayan, guys, flex ko yung channel ni Jandy Channel, pakipuntahan. Chararat! Dikitin na ba si Jandy Channel? Sino? Jandy Channel. Going. Legit Ilang na siya. piraso? Lahat idikit mo. Ayan, thank you so much sa iyo, Chararat. Ayan, Kuya Jandy. Padikitan na din si Chararat, ha, kasi legit yan siya, guys. Tamsak Dan host at dikit na din kita dati pa. Okay, thank you so much. Hindi na dikitan na kita kanina, Karina Yapa, sa live stream yata doon ni... Kaninong live stream ba ako napunta nga? Basta nadikitan kanina lang. Sana ang sample Chararat from Sheila Mix Vlog. Tulog ulit ako, oy. From Sis May Molina. Sis May, ba't ka nagising? Anong oras na ba dyan, Sis May Molina? 3 oras pa lang ako nakatulog. Ay, matulog ka muna dyan, Sis May. No problem. Si Mia Amor, nasa 976 na po, kaya na po na pag-graduating po hanggang kay Madam Sheila Mix Vlog. Sige, Sir Dad. Saan ba dito ba? Ay, mamaya na doon kay admin. Siguro kasi mas marami doon mamaya kay admin. Ayan, Jana Bersosa, andyan pa rin. TV World, Jason TV World, andyan pa rin. Thank you so much. Ayan, Jandy Channel, done to you from Mia Mori. Salamat, host. Balik ko agad. Thank you. Welcome, Kuya Jandy Channel. Balik mo agad, Kuya Jandy. Kailangan dikit lang na maayos with kalimbang para hindi kayo malaglag. Ay, demanding. Ayan, tapos na 2 nang binigay ko sa kanya. Diyos
ko. Ayan, thank you. Ayan, Ma'am Mia Amori, wag po kayo aalis, ka-graduate na po kayo maya-maya. Oo nga po. Uy, wag mong paalisin si Ate Mangay, muli na. Shout out kay Langga Sheila Mix Vlog from Sis May Molina. Hindi naman ba, matulog daw siya, nag-CR lang kaya nagising from Sis May Molina. Daan kayo host. Mia Akala ko ba Morikuchi, aakyat siya? Langga May. Ha? Akala ko akyat Hindi. siya. Hindi, matutulog pa yan si Sis May. Mamaya pa yan siya akyat doon kay admin. Huwag na siyang Palapag matulog, Diyos pa ko, po mga Ma'am Mia 24 ng hours. link. Ayan, Ma'am Mia, Amor, maglapag ka ng ng link mo, ng bahay mo dito sa aking bahay. Gawin ko po 980 para later po, 1K na yan. Okay, sige. Sige, flex ko. Tapos na ba? Chararat? Seryoso Tapos na. Ayan. O, ito naman si Oy! Ano ba yan? I like the hair of the short hair host. Ayan, thank you so much sa iyo, Mia Amor. Ayun, Maawa ka natapos naman sa na. aswang. Francis May Molina. Ayan, Joanna's TV Tapos? din pag-graduate mamaya na ako mag-prepare ako para makastart ako. Sige, admin, mag-prepare ka na admin para lahat Asa sila na, doon guys? sa'yo. Ito si Mia Amor, magbaba ka na ng bahay mo. In the sun, in the sun. Mia Amor, please drop your link. Ayan na, chararat. Ito, Bakit ang volume? si Mia Amor. Lakas mo ang volume. Volume nang? Naka-volume Volume? naman ako. Bakit hindi ko narinig, guys? Something wrong. Naluluha talaga ako sa'yo, chararat. Okay? Okay na? Okay na? Narinig mo na ako? Link, akyat ako. Ay, akyat ka ba dito, Madam Admin? Nam? Paano ma? Okay na siya. Yesterday, today, and tomorrow. Sabi ni admin, baba ka daw ng link. Baba ka daw ng link, sabi ni admin, nag-message. Okay, wait lang. Baba na ako. Ayan, admin. Sorry at tinawag ako ng aking amo. Excuse me. Takot na ako makakita ng liwanag, guys. Naging aswang na talaga ako. From May Molina. Sabi ni Ayan Ate na. May Hello, Molina. Madam Admin. Welcome sa aking live stream. Sabi ni Ate May Molina, takot ako makakita ng liwanag, guys. Nagiging aswang na talaga ako.
Nalahian ka na, di ba? Sabi ko na, karma is real. Sinabi ko na kasi, pinagtataguan mo kasi ako, Ate Mai. Ayan, nadikitan mo na si Mia Amor. Chararat. Ang sakit sa pag umupo, no? Ayan, Emmy Parag, ano to? Ano Parag? Done to you from Mia Amor. Ha ha ha, sabi ni Sis Mai. Matulog ka na dyan, Sis Mai. Sis, may question ako sa taas. Sa taas. Ano po yun? Sis, ba't naglalapag sila? Ano kaming lapag na host? Walang social distancing. Oo, walang social distancing dito. Di, mag-ano ka, wag mong isunod-sunod. Ano lang ga? Humapdik siya, guys. Ha? Langga? Ano daw sabi ni admin? Di ko narinig. Matindi pala. Thanks mga host. Welcome, Mia Amor. Sino Wag naliligo? mong sunod-sunod. Wag ka sunod-sunod ibaba ang link. Oo. Ay, kaya pala. Yun ang sabi ni Mia Amor. Huwag daw sunod-sunod. At baka masita tayo ng link. Sino naliligo? Sis Mai. Wala pong may naliligo. Langga, sabi ni Sis Mai, sino naliligo? Thanks mga host. Welcome, Sino Mia umakyat? Amor. Si admin? Oo, si admin yung umakyat. Kanina pa nakakyat si admin, ngayon mo lang talaga nakita. Bakit walang yung mukha? Diyos ko. Naliligo pa yan kasi mag-aano na nga siya. Magla-live stream na yan agad. So, pwede na rin ako maglapag na. Tapos na ba kay Mia Amor? Chararat. Nadikita na, guys. Sino? Si Mia Amor, nadikitan mo na? Naguguluhan ako kasi hindi ko maliit ang Sinong Jason Love yata? Si yan? Si Jason Ken din yan. Ay, puntahan ko din ito. Tapos mo na nga Wait. puntahan si si Mia Amor. Nagmamadali talaga. Tatlong gadget talaga. Pag sabay-sabayin silang lahat talaga. Ano yun? Ano ako? Makina ba ako? Chararat. Natatawa ako kasi ikaw lang sinasabihan ko dyan, pero hindi ako tumidikit na meron ba. Ay, Diyos ko. Wait lang Karina. Wait lang po kasi next kita kay Mia Amor. Wait lang po. Sinong next mag-LS si admin? Oo. Magsasabi na siya kung ano. Sinong papagraduatein natin uli ngayon? Si Juana. Tsaka kanina, sino nga yung isa? Nakalimutan ko. Sino nga yun kanina, Sir Dad? Yung isa? Si Emmy Paragas. Graduate na siya, di ba? Napag-graduate na natin. Ano lang yun? Ilang ano lang yun? O sino pang kailangan yung nauna? Sorry sa pressure host. Ay, no problem po, sis Mia Amor. Wala pong problema. Saan si Mia Amor? Di ko Ay, ito na. Ayan na siya, oh. Mia Amor Kochi. Ayan, Mia Amor, 980 na daw siya. Chararat. 980 na siya. Madaliin na naman ako. Madaliin mo na naman ako. Ganun lang kadali yun talaga. Di ba may defect ang mata ko? Mahirap ako magpindot kasi maliliit ang mga fonts. Diyos ko. Ganyan na talaga kami, sis Mia Amor, mag-anuhan ni Chararat. Ay, may lalaki, parang puti. Oo, ang ganda naman ng baby na to. Hindi baby yan, binata yan, naka-skateboard. Ay,
Iba siguro yung tinitingnan mo dyan eh. Sa akin, baby to. Oh, anak yata to Wait. ni Sis Mia. Oh. Wait. Oh, iba yung tinitingnan ko. Ito oh. Diyos ko, ito naman si Noemi na ito. Si Mia Amori. Saan ba yung Mia Amori? Wait. Mia Amor Cucci. Mamma Cucci, mia, parang mamma mia. Gucci. Correct. Mia Amori. Ayan, wait lang Sis Mia Amor ha. At pupuntahan ka po namin ni Charara. Oh, yun nga. Ito nga sa kanya. Naka-skateboard ng mga bagets. Oh, Anak niya ba really? yan? Diyos ko. Siguro. Ang ganda no? Ibang ano to, iba to ang ano niya. Husband Sa ibang bansa siguro, yata ibang lahi. ito. At saka nagmana sa akin ng mga bagets. Kasi mga puti-puti, parang mga foreigner. Tinamang mukha ko, foreigner. Din. Ako wala talaga may nagmana. Chararat no? Ayan. Ang ilong flat. Hayaan mo na, Diyos ko. Ganyan talaga ang buhay. Ay, mga Ay, wapong Diyos. okay. Wait lang po mga langga ha kasi. Ay opo, nipyo ni Mr. yan host. Nipyo pala eh. Diyos ko. Ayan. Ang cute-cute niya talaga sis. Hindi kasi basta-basta na pag dumikit kailangan talagang dikit na dikit talaga para hindi po maano. Tapos ng isa. Ay, dalawa. Wait. Tapos, asan na si admin? Nawala na. Nag-aano pa siya. Naliligo pa yun. Kasi mag-next na nga siya. Ay! Hindi pala ako makakomment, sis Mia Amor. Kasi bata, naka-off. Hindi na bata yan. Bagets na. Naka-comment nga ako eh. Hindi, meron akong bata dito na ano. Ay, sus, hindi ako nagbabasa ng aking ano. Sus, ginoo ko. Ayan, Mia Amor, 980 na po. From dad ni Ayeka Moves. Ayan, Jana Bersosa, aswang na aswang ka na mamaya. Ka na mag-graduate na kailan ka na kape na inom. From May Molina, ayan. Ma'am Mia, if may link po kayo na mas maliit kahit mga 50 seconds lang po. From dad ni Ayeka Moves. Ayan, opo, ni Mr. Yan host. From Mia Amor. Inaantay ko talaga si admin Ate Mi. Ha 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 ha. Okay, sis sis Juana TV. Gusto daw i-share skateboarding skills niya. Ayan, from Mia Amor. Umakyat ka kay host admin mamaya. Jana Bersosa. Tatapos na yung ano. Ulit from May Molina. Ma'am Mia, ito po yung dikit po na tatapusin ang play at mag-iwan ng bakas. From dad ni Ayeka Moves. Dan Tamsak na po host. Musta po kayo? Divine Jobin. Ayan, thank you. Welcome sa aking bahay, Divine Jobin. At bibigyan kita Hello, ng Ate jacket. Divine! Pag-greet mo na ako kay Ate Divine. Ayan, Divine Jobin. Hello, Ate Kilala mo po? Divine! Ate Divine Joben! Di ba sa LS ko yan dati? Yung unang LS ko matagal na. Nakalimutan ko na. Hello, Ate Divine! Hello! Ayan, Welcome to LS of No Divine. Annoy Me. Welcome sa aking LS. Ayan, andito si Chararat sa aking bahay. Thank you so much sa patamsak mo. Ayan, Bayet, nakita kita. Sabi niya. Bigyan mo siya ng Ate Noemi. Salamat gid sa inyo tanan, ana. Walang anuman sa iyo, Miss Mia Amor. Salamat gid sa inyo tanan, Bisaya, Ilonggo. Ilongga kami ya Amor. I miss you, Ate Divine. Ayan mga langga, kung gusto nyo pong hanapin si Bruha Mangkukulam Chararat, pumunta lang po kayo sa aking live stream at nandyan po siya palagi. Mangkukulam talaga. Ikaw nakarami ka na talaga. Ikaw si Mama. Nakarami ka na talaga sa akin. Ayan kay Mia Amor. Ang Mia Amor, nakadalawa yata or tatlo. Wait lang, parang naguguluhan ako. Pupuntahan kita mamaya. May dalawa pa ako. Mia Amor. Ay, salamat host. Welcome po, Ma'am Divine Jobin. Ilonggo, Bisaya host. Okay. Ako Ilongga ko balaan, pero kabalo lang ko mag-Bisaya. Panggulo, sis May Molina. Nakita ko kasi si Pretty Chararat, kaya ito stay ako dito now, nakulam ako. Paakyatin mo si Ate Maymay.
Aakyat ka ba ato, sis May Molina? Matutulog pa daw siya eh. Huwag ka lang matulog. Ma'am Mga, Maria, mga, related po ang admin namin mag-LS after ni host. Graduate na po kayo doon, Mamia Amor. Ayan. Ayan, Mamia Amor. Next LS ko po si Admin Sheila. Doon po, marami po doon kayong siguradong mapapag-graduate na po kayo. Mamaya. Marami Ayan, pala nabigyan mamaya pang-graduate. Si Sis Joanna. naano ko na si Ami Amor. Naano ko na siya, apat na nabigay ko, 3. O ako mamaya, ibigay ko to mamaya sa iyo ang main ko, Mia Amor, kasi hindi ko pa maibigay kasi nakaano pa ako. Baka gusto niya ng sagad-sagad, may almoranas ako, gusto mo kunin mo na rin. Parang sagad-sagad na. Chararat, chararat. Hindi ba Yes! maingay sa akin dito? Ha? Hindi ba maingay? Ang alin? Sa akin. Hindi. Nanonood ang Okay amo ko ng TV. Walang may maingay. Bahala ka, ikaw naman pagalitan, hindi ako. Diyos ko. Hindi, ang ibig ko sabihin, baka masipa ako ni Lolo sa maririnig na TV. Hindi, wala nang naririnig na TV. Wala. Baka hindi marinig. Ayan, hello pre. Ayan, from Saracago. Ayan pre, naka-live pa rin pre at mamaya-maya mag-end na ako. Ang co-host talaga. Oo nga, Sir Daddy. Agoy, pulang almoranas yet. Tama na yung alboranos. Uy, kapoy nakaayos. Ay, mahapdi na baya. Kasi, alam nyo kasi pag may sakit ang isang tao, tapos palagi nyong binabanggit, hindi talaga naghihilom yung sakit. Mas lalong namamag. Nagbabasa lang ako dito. Pictus kita dyan. Magbasa ka dyan. Magbasa ka. Tapos kahit tapos ng LS ko, hinihila ninyo ako pataas ng mga screen ninyo. Gusto nyo paakyat. Diyos ko, hindi pwede ako alboranas, masigling ko, day, kapoy kaayod, day, mahapdi talaga. Ay, Diyos ko. Ay, magbasa muna tayo. Daddy Ayeka mo. Shout out Sheila Verano. Bugoy ni Jason TV World. Live, Sheila Birano. Kakapasok ko lang ho. Sige, mabuti naman nakaabot ka, si Sheila Birano. Okay lang yan. Good night, Biday. Shout out Sheila Birano from Dad ni Ayeka Moves. Hihihi, nakatawa tuloy si Mia Amor. Gabon, tambal, Ano to, Jason TV World? Gabon, tambal, Unsay Gabon? Pataka na alam to. Thank you so much sa iyo si Sheila Birano dahil nakaabot ka pa. Maglaga ka ng dahon sa Gabon, boss. Ano ni siyang Gabon na Jason? Unsa man ang Gabon, Jason? Oy. Kaloka. Sakit ka ayo, oy. Alam mo minsan, alam nyo guys, kasi parang feel ko parang yung almoranas pa rin ang naupuan. Hindi na pala, yung naupuan ko na pala itlog na, kaya parang masakit na masyado. Yung itlog kasi masyado malayo, alam mo yung malapit ng ma-break ng dahil sa naipit masyado. Kasi wala ko dahil. Wala ko yung pantalon kasi naka-nighties lang ko dahil. Diba? Kasi minsan kasi hindi ako nag-uupo ng properly na upo kasi alam mo may mga position kasi na allowed at saka may position na not allowed. So minsan pag ganun na ako naka-side view, naiipit dito sa ko yung nahihila yung nababanat yung itlog, di ba mga soft tissues yan. Kaya minsan sabi ko ba't parang masakit na masyado yung pala jet lag na. Malingaw man punta na imong kauban pre. Uy, mao gani pre. Mauni nga akong chararat nga mangkukulam ba. Nagising ako ang ingay kasi nung isa. Hello Sarah Kago. Hello Sarah Kago. Thank you for coming to the LS of Kumpare ba't babae nga niya yan? Kumpare bayot na siya. Alam mo si chararat. Ang aming tawagan dito, mga babae na Pinay, kumpare, pre. Kasama ko yan dito. Ay, gano'n. Ikaw naman. Uy, anuan mo
Sheila, ano, Aha, lisod kayo magbasa. Dahil kaila maliit kaila masyado ang... parang damuyan siya. Dili man jud na akong kaila Jason uy ang unsa tong gabon. Uy, parang damo daw na siya ano, chararat. Sobra, Waha sobra, nagising ka sa ingay ni sobra chararat. naman si Jason Gabon. Parang damo. Sobra naman. Wow, ikaw talaga, Parang Jason, maluluha ha? talaga ako sa co-host ko ngayon. Sinagad mo talaga, Jason, ha? Uy, magbasa ka. Dami ka nag-comment sa ano mo. Hindi ako magbasa ng comment. Ikaw kasi nasa channel mo ito. Pinapatawa mo kasi ako kaya ayan, nagbabasa naman ako. Ayan, shout out Sir Dad from Sheila Birano. Ha ha ha, bugok. Bugok na iyet. Bugok. Ayan, nagising ako ang ingay kasi nung isa from May Molina. Di ba? Saglit lang. Hala ka Saglit. sexy ni Chararat Oy from Sheila Birano. Oh yes, so comfortable. Ha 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 from Mia Amor. Wahaha, Di ba, nagising ka sa ingay saglit ni lang. Di ba Chararat. yung ano, di ba yung bagok, ano na, yung itlog na mabaho na ang laman? Di ba yun na pag biniyak mo? Uy, nakaluto na ako isang beses na ganun. Yung bata pa ako, inutusan ako magprito bumili ng itlog sa tindahan. Tapos pagkaprito ko, di ba ganun? Kasi ayaw ng tito ko yung ano, yung may ano, kailangan pagkabiyak, ganun agad sa ano, sa yung prituhan. Wala, hindi, ayaw niya minimix. Pag ganun, kumabaho talaga, guys. Bugok na pala yung nabili ko. Nagalit ang tito ko, Diyos ko, na-imbiyer na siya sa akin. Aray ko. Haha, naipit si Jetlog yet from Divine Jubin. Oo, naipit daw. Haha, atay. Mabuak. Mabuak na imo itlog, boss. From Jason TV World. Tsaka aswang host. From Daddy Ayeka. Uy, baka Mga may boss, nag-ano na. balik kay ko di overnight. Ayan, thank you so much sa iyo, Mia Amor. At napasaya po kayo namin. Ayan, tuba-tuba yet from Divine Jubin. Tuba-tuba na po. Alis na po ako. Salamat. Ayan, thank you so much sa iyo, Karina Yapa Vlog. Ay, hindi kita na ano. Uy, baka nag-ano na Karina. si admin. Baka nag-LS na si admin. Pakibasa nga ano, Chararat. Ha? Itanong mo kay admin. Wala pa. Wala pa? Ayun. Hi, hello Karina Yafa Vlog. Hello Mai Molin. Hello Ate Mai. Sige na Ate Mai. Unya rahag, saglit lang, magkita-kita din tayo. Magtutuos din tayo. Oo. Kapag yan si Chararat, naintindihan ko na yan. Dad ni Ayeka, Ma'am Karina Yafa Vlog, thank you for dropping by. Ayan guys, salamat sa pagpunta sa LS ni Ate Noemi. Kailangan ko lang sana kahit 2 saging lang para maka-grade 9 ako. Sige, Karina. Sino Chararat. yan? Si Karina Yapa Vlog. Padikitan na to 2 o 2 lang daw. O maglapag ka ng bahay mo. Alangan ako pang magbagsak. Diyos ko. Karina. Ibagsak mo ng bahay mo, Karina. Sis Karina, andyan ka pa ba? Pakilapag ng bahay mo sa ilalim at puntahan ka namin. Ayan na siya. Hindi mo kakita ba yun? Wait, Ayan, ito na. thank you so much sa iyo, Sir Dad. Wala pag po ng link, Ma'am Karina. Thank you so much sa iyo, Sir Dad. At yung host is Ay, mawawala uy, natin sa kasi ni ano, Madam Karina, uy. Ay, pa. Ana-ana, good sa TikTok. Ay, bongga kaayos siya, day. Siya nagudang ano. Sis Karina. Yan po, lapag na sugurin ko. Ayan, sige, pakisugod po sa ating ano, at ako'y sugod din. Karina. Ay, ano na tayo? Dikit na pala tayo, Karina, sa aking ninja. Tapos na yung... Thank you po. Padikit mga guys, please. Tapos na yung ano... Saglit lang pang nalawa ito. Wait, prepare lang ako, sabi ni Madam Admin. Ayan, mega shoutout sa aking 8 million viewers in the house. Ayan, nandyan pa rin po si TV World. Thank you so much, TV World. Padikit mga guys, please, from Karina Yapa Vlog. Thank you po. Dad, salamat sa shoutout from Karina Yapa Vlog. Ayan.
Thank you so much talaga, Sir Dad, kasi nandyan po kayo palagi sa aking LS. Ganon din po si Jason TV World. Thank you so much, Divine Jubin. Si Smay Molina, natulog ka na si Smay. Hello, Ayun, Ate sorry, Divine Joven. I miss you, Ate Divine Joven. Ayan, okay na ba, Karina? Napasok na? Pasok na lahat. Okay na daw, sabi ni Chararat. Ay, andyan pa rin si Sismay Molina, naka-vigilant. Thank you so much, Sismay. Matulog ka na. Matulog ka dyan, Sismay. Wala pa naman si admin. Pero kung ako siguro hindi na ako makakatulog niyan. Pinawisan ako sa ni Chararat. Pinawisan ako sa tawa. Maaga pa naman, Ate May. Huwag ka munang matulog. Diyos mo. Huwag mong pilitin matulog ng maaga. Diyos. Hindi. Anong oras na nga sa kanya? 3 oras lang daw ang tulog niya. Ma'am Karina, dikit na po with tamang bakas. Pamdad ni Ayeka. Moves. Ayan, Ma'am Karina. I miss you more, dear Chararat. Pasok na yun sa banga. Pasok na daw yun sa banga. From Divine. Kain muna ako, hahaha, from Sheila Berano. Sige lang, Iday. Kumain ka lang dyan, Iday. Naanuhan ko na siya, Day. Karina, yeah. Ayan, okay na ho. Sobrang thank you. May bonus na 2 extra sa ilalagas ni Lolo. Ayan. Ayan, thank you so much sa iyo, Karina Yafa Vlog. Ayan. Okay na siya? Okay na siya, okay na siya. 4 na nabigay ko. Ayan, ang aking co-host kasi is maraming ninja. Ako mamaya pero parang dikit na tayo dito sa main ko kasi Karina eh. Basta kanina lang tayo nag-anuhang 2. If kaya pa Ma'am Karina, i-attend kayo sa LS ng admin namin para umangat pa po. Ayan po, ang mga nandito po ngayon guys, pwedeng pumunta sa next po na mag-live ang aming admin. At marami pong maiisda doon talaga sa kanya mamaya. Ayan, punta po kayo, Ma'am Divine, Ma'am Karina, punta po kayo sa bahay mamaya ni admin namin. Sheila Mix Vlog po. 5 a.m. na ako nakatulog from May Molina, OC, 5 a.m. So, anong oras na ngayon dyan, Sis May? Dad, thank you at sa inyong 2 host, good night po. Ayan. Sige, good night din sa iyo and welcome, Karina Yafa. Ayan, dinagdagan ko na. Chararat, anuhin mo muna sila, mag-mute ako. Dumating kasi ang mga alaga ko. Mag-mute ako. Paki-ano muna ha. Wala pa siya, sige. Mag-mute ka? Pero naririnig ako ng mga tao. Hindi. Hello mga palalabs. Ayan. Lumayas ka na. Diyos ko. Oh my God. Charot. Ano pang tinatagal-tagal mo dyan? Ay, sulong-sulong. Charot. Charing lang. Ayan guys, hello, thank you very much. Hindi ako aalis. Ang akin lang, maingay. Charla. Kung makapasa lang. Nag-ano lang, emote lang ako. Ikaw naman. Ayan guys, may pa tayo, may 13 million viewers. Ay guys, thank you very much sa pagpasok sa channel ni Ate Noemi Competitive Vlog. Kasi guys, nandyan yung niya, yung mga alam nyo na mga alaga niya, alagang dakila. Hello, sabi ni Dad ni Ayeka Moves. Ay, tumatawa siya. Ate May, hello. True Iday, sabi niya. Ni Ate May Molina, ayan. Welcome po, Ma'am Karina. Keep on dancing lang po. Exercise sa TikTok. Ayan, sabi ni Dad ni Ayeka. Joanna TV, Chararat, yung para sa akin. Hoy, Joanna TV, kanina pa kita hinahanap, bruha ka, ha? Hindi pala ako pwede mag-add moderator. I-add mo, mo daw si Joanna TV, kanina pa kita hinahanap, sabi ko ilapag mo yung bahay mo para mapuntahan ng ninja ko. Wala na, naglampas na ng 1 oras. Kaya ilapag mo na, baka maabutan ko. Wala kasi si Noemi dito kasi busy siya sa alaga niya. Ayun.
Tapos, ano, Sheila Verano, ha ha ha, at Joanna TV3. Ilo, Ate Divine, naglapag na ng bahay niya si Ate Divine. Divine Joven, thank you very much. Dito na ako sa ano sa Team Focus Ate Divine. Palagi ka nandito. Ang LS ko is ang LS ko Ate Divine is 11 ng umaga Saudi time. So 4 o'clock in the afternoon Philippines time. Yun ang ano ko, yung LS ko. Kung hindi ma-change yun palagi. Kasi gising na ako that time eh. Ayan guys, thank you very much sa pagpunta ninyo. Ayan, Sheila Verano, ang galing ng co-host ni host. Alam mo yung mga Team Focus, may pagka-itsusera, no? Ito si Sheila Verano itsusera din ito. Si Joanna itsusera din. Ang dami yung mga itsuserang kulira mga nandito sa ano. Ayan na naman siya. Diyos ko, wala na. O, ano yung pinag-usapan natin, guys? Diyos ko, dumating tuloy ang So, huwag kayong magsabi kay ano, Visit ka? Ginlibak mo naman ko da. Nanlibak ng owner ng channel. Ayan, thank you so much sa aking pinakamaganda na co-host. Maganda talaga. Huwag mong sabihin ang edad ko, bakla, baka mawalan tayo ng viewers. Sige po, Joanna TV, hintayin ko yan from dad ni Ayeka. Uy, guys, wag kayong magsabi. Si Sheila Verano, ang galing talaga ni co-host. Huwag kayong magsabi kung anong pinag-usapan natin about kay host. Tayo lang ang nakakaalam, guys. Bikle. Kaya pala sleep pa ako yet from Divine. Wahaha, Sheila Verano. Sheila Verano, haha, Joanna TV. Pinagtawanan ako dito ng mga viewers ko. Manda ka talaga sa akin mamaya, chararata. Ayan, on the way na ako sa iyo, Joanna, para hindi ka na magreklamo. Ikaw pa na, ang dami-dami mong reklamo talaga. Ayan, hayan na bahay ko bakla from Joanna TV3. Nadidetect na naman siya ni YT. Wag mo ipagkatiwala yan sa kanya. From Sis May Malina. Uy, ano pinagagawa mo dito, bruha ka sa aking Uy, wala ha, Diyos ko. Wala, mabait kaya akong kaibigan bakla. Hindi ako nandilibak, no. Huwag kayo guys magsabi kay kay Noemi. Mabait daw, mabait talaga. Pero sa totoo guys, mabait talaga to si Chararat. Kahit na hindi pa naman kami nagkita to in person, mabait talaga siya. Pag pumupunta talaga ako sa kanyang live stream at ako'y natutuwa talaga sa taong ito. Gaya na naman. Mga plastikera talaga mga Team Focus. Diyos ko, mga kaitsusan kayo, Day. Super itsusera kayo mga Team Focus. Lalong-lalo ka na host. Napaka-itsusera mo, talagang kulira ka. Diyos. Tampalin talaga kita dyan mamaya, co-host. I love you, bakla, from Joanna TV. Pagtulog na. Sorry sis, busy mode. Okay lang yan sis, Empire Queen. Thank you so much sa pabiji mo sa akin. Ayan, thank you so much sa mga pumunta dito. At hinihintay ko na lang po mga sis. Hinihintay ko na lang po si admin na mag-live at mag-ready na siya. At talagang murarat mamaya. Uy, grabe naman to itsura ng mga bakla. Magsabi ka plastic-plastic dyan. Tampalin kita dyan mamaya, bakla. Isipin ng mga tao dito talagang yung mga Team Focus pa talaga sinabi mo mamaya ka talaga kay Madam Admin. Number one si Noemi. Hindi sa totoo talaga kasi Chararat. Nung unang pasok ko sa live stream mo, na dumaan sa aking wall, pagsabi mo pa lang parang nagustuhan na kita kaya 'di ba? Na kung nahahalat na nakikita mo 'di ba? Palagi ako nasa LS mo noon. Nung pumasok ako lang dito, yun lang na nag-a-absent ako sa iyo. Nung pumasok ako dito sa Team Focus, kasi siyempre kailangan mag-support tayo sa mga kasamahan natin, ganun. Kaya hindi na kita napupuntahan. Ayan. Hello, Sisi Empire Queen from My Molina. Yours, maglapag pod ko link ha. Mabait ka naman eh. Okay lang yun. Sige, lapag ka lang dyan si Sheila Verano. Ayan, naglapag na din si Joanna TV3 ng kanyang bahay. Hi, Mami May Molina from Empire Queen. Iday, ako lang may karapatan na maglapag. Ble. From Joanna TV3.
ikaw na Joanna. Ikaw na talaga. Uy, Joanna TV, pinuntahan na kita ha. 3 yung pumunta sa'yo. Yung isa mamaya. Si co-host with short hair, kailan LS please? Si Ate Ano, Mai ba yun, ang short hair? Ha? Si Si Ate Mai Mia Amor Molina. ang nagsabi. Si co-host with short hair, kailan LS? Kailan ka daw mag-LS Chararat? 'Di ba anong oras kaya yung LS mo, 'di ba 11 sa umaga ng Saudi time, 4 p.m. afternoon sa Philippines. 4 PM sis Mia Amor, 4 PM sa Pinas time, tapos 11 AM Saudi time. Siya nag-LS si Chararat, OFW Chararat. Saan na sabihin mo kay Joanna TV, tapos na. Tapos na daw siya si Joanna TV3, tapos na daw si Chararat sa'yo. Ayan, sis Emperor Queen, attend ka mamaya kay admin ha, may naghihintay sa'yo doon mamaya. Uy, parang Francis matanda Manuel. na ako talaga, no? Matanda, kailangan ko talaga magparitoke. Tingnan mo ang butas ng ilan. Ikaw mga nalalaman mo. Ikaw ay magkontento ka sa mukha mo, paritoke-ritoke. Ako nga nakontento ako sa Hindi parang kasi guys, sa ilong kasi nagwo-work kasi ako sa sa malaking salon kasi sa sa Saudi para for lalaki lang siya. So kailangan talaga presentable. Siguro magpabanat talaga ako. Ayan, tapos Langga Joanna TV3, grabe from Sheila Virano. Hala, sino Mami May Molina from Empire Queen. Sis Empar, sayang wala ka sa LS ko kanina, may naghahanap sa iyo from Sheila Virano. Bakla, nandito ako from Joanna TV3. Wait ka daw ni Loverboy mamaya, Empire Queen from May Molina. Wow. Sis Empar, may pa-Loverboy ka pala ha. Kung lalaki ka lang sana bakla, napakagwapo mo from Joanna TV3. Ay agree ako sa Nag-Elvis, nag-LS ba si Empire Queen? Anong oras ang LS niya? Hindi ko alam, sis Empar. Hindi ko din ngayon nakita. Baka tulog pa ako kanina nung nag-LS si Empar. Yan ba yung nangharana kay admin Mami May Molina from Empire Queen? Uy, may mga bisita pala doon. Nako, Chararat, mamaya pumunta ka doon sa kay admin ha. Baka matulog ka naman. Piktosan talaga kita dyan, bakla. Kung gusto mo, isara mo na ito para makapunta na ako doon. Ay, isasara ko na kaso si admin hindi pa naka-ready. baka matsugi tayo niya. Sige, pag natsugi ako din ni Lolo, piktusan kita. Uy, may nilapag doon sa GC, Maglagay ka na doon. Hindi ako maka-open sa JC ko kasi wala na yung nandito ginagamit ko yung Okay. Ayan, Pero sabi ni mamaya magbasa ka doon sa GC ha. Anong babasahin ko doon? Napagod na ako kababasa. Nope, hindi. Kay admin na yun. Pamay mula, tao ba to? Bagay, dana. Parang nagpapalaro sila dito sa comment. Hayop. No, Secret sis Empar. Hayop siya, pero bagay. Hayop! Ang sagot, hayop. Sis Empar Queen. Pumapag-ibig ka pala, sis Empar Queen. Hayop siya, pero bagay kayo. Bagay kayo. Kasi kakarating kakarating lang yun ng amo ko na babae, 2 alaga niya, anak ko. Alaga ko ngayon, siyempre maingay kaya nag-mute ako. Tapos yun lang, akyat na yun sila sa taas sa Chararat, matulog na. Wait ka daw ni Loverboy. Sino yung sinasabi ni Ate Mai? Ay malay ko ba? Punta na lang tayo mamaya sa LS ni admin para at least makita natin. May Loverboy pala si Support lang muna ako, ate admin, kasi yung signal ko lagtok. Bakit ganun? Pag bakit ako nag-LS? Wala akong mga lalaki. Tapos si admin, ang dami mga lalaki, mga gwapo. Bakit ganun? Parang lalakiro talaga kang... hindi naman. Hindi masyadong inggit Hindi masyadong inggitera, di ba? Ayoko lang dito talaga sabihin, Chararat eh. Wala lang, just ko. Dahil ba original siya? Ako fake? Ano bang ginagawa ni admin? May lab team na nabuo kagabi habang tulog ka. Ay, ganun. Ay, talaga hindi ko na talaga very exciting. Natulog ako.
Very Ay, exciting. may pugi. Pag May pugi talaga doon kagabi si Admin Chararap. talaga? Ay, Mm. parang interesting. Ay! Alam mo naman, sigera ako pag mga ganyan. Guys, pag talaga gwapo, ay iwan ko na lang to kay Chararap. Wala ako ano lang tayo. Parang Ride on lang. mabibiyak na talaga tong ulo ko sa kakatawa kay Chararat. Uy, Ride on lang tayo sa mga ano nila. joke Uy, sa mga pa. ano ha. Sa mga ano dyan, sa mga hindi pa naka-ano sa akin, dikitan ninyo ako. Sabi ni Empire Ayan, Queen, mga guys, ma-replay. dikita niyo po si OFW Chararat at syempre pati na rin si host. Marami po siyang mga Ninja Turtle na ibabalik sa inyo. At ganun din naman po ako. Eh bakit ako nagsabi-sabi nito? Eh tayo-tayo lang naman Team Focus nandito. Actually, ang mga tingnan mo yung mga comment ng mga Team Focus, pinaglalaruan lang tayo sa mga comment nila. ay, andito pala si Divine, ang ano mo, supporter. Si Divine. Ayan, thank you sa you so much, sis Divine. Ichucherang bakla ka talaga from Juna TV3. Hoy, maghunos dili kayo ha. From Impar ko. Ma-reply nga LS ni si Sheila Birano. Wah, si Impar from Sheila Birano. Ha ha ha. Tumatawa lang talaga sila sa ilalim, Chararat. Tingnan mo ang ano nila, Diyos ko. Mga walang kwenta yung mga comments nila. Nililibak tayo. Tayo dito dada ng Libak. dada sila. Tayo dito salita ng dada. Tuyuan na ating bunganga yung mga na ate may mulit. Yung mga walang kwenta yung mga comments nila. Tuwang-tuwa naman si Chararat. Tuwang-tuwa talaga si Chararat. Andito ako ng isda bayit. Sige na, mingwet pa ako. Sige, mangisda ka lang dyan, sis Divine. Uy, sis Divine, pumunta ka pagkatapos ko nito. Pumunta ka kay Sheila Mix Vlog. Ayan. Yes. At marami kang mabibingwit doon mamaya na isda, malalaki. Ako nang bibingwit sa malaki. Hindi talaga tayo, ako di ba? makagit over kay Chararat. Nakakaiga itong si Chararat. Nakakaiga itong si Chararat from May Molina. Okay po. Ayan. Diba? Parang gusto ko sa pagpunta sa aking bahay. Parang gusto ko maggawa ng kape. Makatulog pa kaya ako. Actually, sleeping time ko na. Hinihintay ko lang si ano. Hindi. Pag ganitong oras makakape ako, hindi na ako makakatulog. Kaya nga, Kailangan parang magkape ano, ako is mga at 3 p.m. dito. Para makatulog pa ako. Pero kung mga 5, 6, hindi na ako makakatulog niyan. Thanks, host. Welcome po sa Divine. Saglit lang. Di ba si Ate May, naalala ko na may ano siya, parang cow ba yung ano niyan? May ninja siya na isa na, ano yun? Cow farm. Ano ba yun? Cow? Sis Divine? May cow ka daw na Di ba ikaw ninja? yun? Hello, Upjoy Vlogs 34. Tamsakdan, guwapa. Oh my God, thank you so much, Upjoy Vlogs, sa pagpunta sa aking LS. Yan siya. Welcome ka Diyos ko, dito. nasundan na Andito naman. talaga yung mga ano mo. Nasundan ako ni Kaklase ko sa Upjoy. iyo. Dapat ilahin na natin ito doon. Papunta doon sa atin. Pagpaalam tayo kay admin. Hello, I miss you, Upjoy Upjoy, Ate Vlogs. Thank you so Divine. much sa pagpunta dito. Ayan na, may jacket ka na. Taga-asa na si Chararat, pre. Taga-asa gani ka, Chararat. Kinsay Ay, Sheila nangutana. Birano, Chararat ba? Ang malala pa kay Jason Kin, mga bayot, from Juana TV3. Hahati May, kaw daw. Hindi, kasi, Divine, di ba? Si Upjoy, shout out there, from Divine Jubin. Ayan, Upjoy, ito yung Bigyan mo mga ng kaklase jacket. natin, Upjoy. Si Divine, ayan na, meron na. Taga saan ka nga, Chararat? Sino kinsay nangutana? Ang akong kumpari ba? Kay taga Cagayan Mani. Kinsay Bisaya lagi, ang wala iba. man ako nakita. Wa na ako nakita. Asadya, wa ngan. Sara Kago, pastilan man did ka di Chararat. Uy, ara man po din ha. Babae ba yung Tanawa ba? Kumari dapat, hindi kumpare. Dili na ba? yan? Ulo na gani amon. Ano, gusto mo, tawhana ko ito. Parang pinaglala. Guys, na, Guys, nakakaya. Di ba, di ba akala mo yung sa'yo yung channel, parang na-stress ka talaga. guys, namumblema talaga siya sa tawagan namin magkukumpare dito. Kasi ganito yun, Chararat ha. Sige. Pag paminaw ha,
Siya, Mauni go. unya kay siyempre chararat noon ang tawagan namin is sis. Mga siguro 5 kaming Pinay, sis ang tawagan namin. Ngayon, uminom kami ng kape nila dito. Wag ko nang banggitin ha, yung kape nila dito. Ngayon 'pag inom namin, Oo, 'di ba gawa. maliit Pwede namang maliit. banggitin Ayoko yun, nga gawa. mabanggit kasi andito yung amo kong lalaki Ako sa na magbanggit, sala. gawa! Oo. Para marinig ng amo mo. Ngayon 'di ba maliliit yung mga baso? Oo. Ngayon nag-upo kami doon, at 3 yata kami. Ngayon sabi sino ba nagsabi? Parang ako, sabi ko, "Pre, tagay," gano'n. Kaya yun simula yun sabi ko, kumpare na ang tawagan natin, pre shortcut, gano'n. Kaya pre na. Pre Mary, ayan si Mary Ann, tsaka si Ay, Sarah. talaga. Oo. May Work na po may din ano, ako. guys? Sige, TV1, thank you so much sa pagpunta sa aking bahay. Thank you sa muka, charot. Oy, hahaha, from Impar. May I'm may here. tumutusok. Ayan, thank you so much, Mia Amor. Andyan ka pa rin. Work na po mi ho. Sige, Jason. Ingat sa pag-trabaho mo. Haha, mga pasaway itong mga host na to from Upjoy Vlogs. Ay! Tingnan niyo si Chararat. Ginawa niya na talaga to sa lamin ang stream ko. Piktusan ko to eh. Hindi Ano ba yung tumutusok kinukuha siya. Ano ba yung ginagawa mo? Hindi kasi yung bago mag-lockdown, nagwa-wax ako ng ilong ko. So ngayon, pag mag-wax kasi, after mga ilang buwan, wala nang wax, di ba, nag-lockdown, tumutusok Oo. siya sa kabilang skin na gano'n, kaya kailangan bunutin. Hoy, bayot. Kita ko Ay! langot. Sakit tayo. Okay, kaya hindi ako, mas maganda sa wax talaga. Sakit tayo. Welcome sa aking 18 million viewers in the house. Ayan, ginawa na po ni Chararat mga palangga. Hoy, kayo dyan. Kayo dyan ng mga nanonood kayo, 18 million kayo, tapos hindi man kayo magtamsak. Ano yan? Free show yan? Magtamsak naman kayo dyan. Walang libre baya na siya. Magtamsak kayo, oy. Masig show lang kayo dyan, show. Oo nga, no, yung iba talaga Chararat to. Ay, Diyos ko. Ayaw pa nila Na-stress. tawag nito? Yes, Tamsak-tamsak. Diyos ko. Ayan, sino yung mga Ayan, ano na yan? Focus, ayan, shout out Team Focus family, thank you so much. Ayan, hahaha, Upjoy Vlogs. Ayan, oh my God, may bagong pasok tayo, oh my God, Ate Maika, welcome sa ating live. Sinumad Empire, nanonood yan sa... Thank you so much sa iyo, Ate Maika, sa pagpunta sa aking bahay. Hindi ko in-expect na pupunta ka ngayon dito, Maika. Bigyan kita ng jacket, Ate Maika. Si Maika 24. Dito yan siya sa ospital nagtatrabaho. Okay. Sabi natin May Molina, ano ba yan? Kaya pala nagkakaganyan ang utak mo, Chararat. Mapik ka ng utak mo kapag hinila ang buhok sa ilong. Uy, kasi maano kasi nagtamsak, Chararat. Uy, sobra ha. Nakailang LS na, tapos iano nyo talaga yung kahapon pa kayo nagtamsak. Ano yan? Once a year magtamsak? Wow! Diyos ko, kami pa ngayon nanghiyang-hiya sa inyo ha. Pagod ba ang aming laway, guy, na mamamaho ng... Nagtuyuan ang aking laway. Naka-live ka pala. Oo, Ate Maika, naka-live ako. So, nakalimutan lang kita i-PM. Nakalimutan ko. Ayan, bumaba na si Nomad Empire ng kanyang bahay. Padikitan lang mga langga. Ayan, oh my God. Mega shoutout sa'yo, kumpare. Ayan na si langga ni Sheila Birano. Kita utak. Na high blood ako, day. Kaya napadalaw ako sa'yo. Haha, from Maika 24 Vlog. Bakit, Ate Maika? Bakit ka na high blood? Ayan, Sir Dad, thank you so much. Andyan ka pa rin, nag-BG-BG. Huwag kang ma-high blood, Ate Maika. Magkain ka na, huwag kang ma-high blood. Kumain ka ng ampalaya na buo. Kumain ka daw. Pampababa ng dugo. Ayan, tamsak lang ga ni Sheila Birano. Thank you, pre langga ni Sheila Birano. Chararat, talaga tong si Chararat. Oo nga si Sheila Birano eh. Ayan, Team Focus. Shout out Team Focus family from langga ni Sheila Birano. Ayan, bumaba ulit si Joanna TV3. Saglit lang si sa pagbaba. Hindi sinumad. Paminaw ba, Chararat? Sis Noy, may pahipusa ng kaupod mo, oy, gahod. Para ma-Upjoy Vlogs. Hindi ko maintindihan yan, di ba? Oo, pero hindi ko maintindihan ang salita. Ano yan? Iwaray? Ano ba yan? Disamar?
Ano Hindi naman, hindi mo maintindihan? Ilonggo yan. Hindi ko maintindihan. Hindi naman Bisaya yan. Ang alin? Sino Yung sinabi nagsabi? ni Upjoy. Sinabi ni Upjoy. Hindi ko naintindihan kasi sis Noemi, pahipos na kag-ipod mo, oy. Di ba Ilonggo yan? O Ilonggo. Ilonggo, ho. O, Ilonggo. o di naman ako, Amon lingguan. hindi ako Ilongga ako, hindi ako Ilonggo. At saka hindi ako nakakaintindi ng Ilonggo. Bisaya lang ako naintindihan ko, Upjoy. Bisaya, Sa pud ba tag- na sa Upjoy, oy. Sa tagal-tagal mo nang pumupunta sa LS ko, ilang buwan na. Aha, makamaga jud ang mga nangatulog sa imo chararat. Iyo, di ba chararat no? Bago ka pumasok dito, di ba hindi ka na nag-LS? Nag-LS ako, Nag-LS pero ka ba? sa umaga, 1 oras, sa gabi, 8 o'clock, 1 oras, tapos the rest, pag matulog na ako, silent LS. Shout out Nomad Empire from Langga ni Sheila Birano. Ayan, nataas dugo ko sa mga kasama ko na nurse. Bakit may ka 24 vlog? Anong nangyari? Ayan, Idoy from May Molina. Chararat, nagutom ako sa iyo from Juana TV3. Ayan, Ilonggo na. Oo nga, Sis Empire Ilonggo. Ha, nakatawa si Upjoy. Oh. Upjoy, ako man ang gin-Ilonggo ni Iligin. Ako naman ang sinabihan ni Upjoy, hindi ikaw baliw. Oh, hindi ba? Dapat mag-mention siya na ano. Chararat, sabaan Why? lang. Nagising ako, Idol May, panay tawa si Iday. Ay, ang mga Ay, viewers, ganun ba? bakak Michelle Birano, kaayo. mukhang naka-charge na. Oo nga, Sir Dan, naka-charge na yan. Shout out dad ni Ayeka Moves from Langga ni Sheila Birano. Ayan, gwapa si Sis Noemi naman, kausap ko, oy. O ako ang kausap daw niya ni Upjoy eh. Huwag mo awayin, viewers natin yan. Piktusan kita dyan, chararat. Oo, Sir Gaga, Dad, kilala pwede na- na ulit kilala sumaba. na ako ni ano niya. Ayan, Kilala na Juana ako ni TV. Kabisado From na ako ni Langga Upjoy niya. Sheila Birano, natawa tuloy si Upjoy. Ayan. Di Sanay alam na yan si magbigay ng Upjoy sa gamot, sarap akin. pusukin ng karayom, Ano ba yan, Ate Maika? Nurse, tapos hindi marunong magbigay ng gamot? Baliw din yan na. Empire Queen PH tapos na sa bahay mo from Mia Amor. Ayan guys, padikitan po si Madam Mia Amor. Legit po ito siya. At ibabalik niya din po. Ayan. Nagbaba ulit si Amy Paragas ng kanyang bahay. Ayan, hinay-hinay lang po sa pagbaba ng bahay at baka tayo ay masipa ni Lolo. Uy, mga nanonood, saglit saglit lang. Yung mga manonood, magtusok naman kayo, magtamsak naman kayo dyan. Diyos ko. Ay, nakatamsak naman na sila siguro. Oy, Ay, buwan mo si Chararata. Wala, Ikaw, good nasa tanawa. lista ka sa amo at Chararata. What's your skincare secret? Ingo ni Nomad Empire. Nagturong-turong po yung mata. Yawal, Idoy, shout out from Juana TV3. What touches your skin? OFW Chararat TV. Narinig ko na yan Sis Empire. Nobody touch my skin, only Bello. Naman daw i-charge niya from Sheila Birano. Ayip. From Nobody Manilina, touch Mia my Amor, skin, babalikan nobody ko kayo touch. mamaya, painitin lang natin saglit. Ayan, from Nomad Empire. Maraming nag-graduate na nurse pero di lahat matalino. Baliw ka talaga, Maika 24 vlog. Shout out Chararat na maingay from Langga ni Sheila Birano. Bitaw, pag-amping mo diha. From Maika 24 vlog. Ayan, batuhin ko yan ng kamatis yan. Si Chararat ang ingay from Upjoy Vlogs. Nakaraang buwan pa kami nakatamsa from Nomad Empire. Maglapag ako link ho. Sige, sure lang. Si Saglit lang, Sheila, no balikan problem. natin. Sino yung nagsabi na kahapon pa sila nagtamsa? Kung humanda Si ka ano, sa ako. Sino? Kinsa? Si ano yan? Si Sis Empire Queen yan, Nomad Empire. Si Empire Queen yan. Uy, grabe po sis. parang once a year lang kami mag-LS dahil. Magtusok ka naman. Pero hindi ko siya naabutan mag-LS ngayon. Nag-LS ba siya ngayong araw, si Empire? Hindi ko alam, sis Empire, nag-LS ka ba kanina? Baka umaga na. Tulog lang ako. Baka Tulog umaga tayo. siya, early morning. Oo, kasi hindi ko ngayon nakita si Sis Empire eh. Hoy, kayo dyan mga manonood, magtamsak kayo. Diyos ko, mas marami yung nanonood. Tamsak-tamsak dyan mga langga. Ayan. Mas maraming nanonood kaysa sa tamsak. Ano to? Mas Tapo na din po sa inyo.
mas maraming nanonood Ayan, ka welcome sa Tansa. aking 20 million viewers in the house. Ayan, thank you sa inyo so much sa inyong mga langga. Ayan, ay, baka si admin ano na? Ay, wala pa rin. Admin, pa-comment admin kung naka-ready ka na ha. Ayan, saan ako? Yot, gintoslok na nako yot from Divine Jubin. Ayan ha, only Belo talaga. Salamat ini Ate para Divine. Thank you very tikitan unta much. ko anang co-host na nimo oy from Sheila Berano. Ayan, chararat, padikitan din to si Sheila Berano ng mga Ninja Turtle mo dyan, oh. Sana all only Belo touches their skin. Ayan, from Noman in Bar. Mia Amor, please drop link from Juana TV3. Ayan, ayan na, nakababa na pala si Sis Mia Amor. Ayan, may Belo dyan sa inyo host. May Belo daw dito, ano? Parang wala, no, chararat? May Belo Sino? dito, parang wala, di ba? Walang Belo Sabi dito ni sa Mia Saudi. Wala pong Belo dito, Sis Mia Amor. Sa aming, wala dito. Ayan, hindi pa ako nag-LS today. Ay, kaya pala. Wag kang kumuha. Dapat- Empire Ken, wag kang kumuha ng umaga ha. Dapat yung pa-after ko maggising kasi humanda ka sa akin. Kaya ni Ate May Ayan, Molina, wag narinig kayo mo yan, Sis Impar. wag kayo mag-LS ng umaga ha. Dapat yung mga 10, 4 o'clock PM ng hapon or 5 ganon hanggang sa Ayan. Wag, Hindi po ako nag-LS today. Ilang tusok pa ba ang kailanganin mo, gwapa, haha, from Upjoy Vlogs? Sino sis Upjoy? Bukas mga 2 PM Pinas time, akyat ka, OFW, Chararat TV, ha? Akyat ka daw bukas ng 2 PM. Libre ka ba? Kay sis Empire Queen. natutulog pa Libre ka? tayo. 'Di ba 3 o'clock ako ng hapon nagising sa Philippines oo. time. Ay, natutulog pa kami niyan, sis Empire. Magpalit ka ng schedule mo, bro. 12, 11, 10. Ay, natutulog pa talaga kami yan, sis Empire, kasi 10 pa lang yan dito eh. Pero ako, na yan, gising na din ako naman yan, pero nagdudot-dot pa. Ayan, Asan Emmy na ba? Paragas, si Mia Amor, magpapakanton na siya. Nakalimutan ko kanina, langga kung magkano ang mga banana niya kanina. Mas maraming tamsak na, uy, ha, from Nomad Empire Queen. Ayan, parang bumaba ngayon na. Kanina 20, nag-15 na lang, o nagsialisa na. Ayan, nagsialisa nating viewers, chararat. Ayan, nagsialisa niya, kailangan naman matulog ng tao. Alangan hindi ka talaga marunong makisakay, talagang. Kaya, pag binuking lang kita. Uy, masakit na talaga yung pit ko dito, mga langga. Ang almond ko masakit na Tawagin mo na si admin kasi si admin alam pagkatapos matutulog na. Kaya nga. I-PM mo siya. Hindi nga ako maka-open ng messenger ko kasi ginamit ko dito sa StreamYard sa phone. Hala, guys, 2 hours na pala akong naka-live, oh. Asa na ba si admin, guys? Huwag ka na mag-LS bukas, charot. Oo, sure. No problem. Chatting lang. Oo. Hindi, okay ko naman yung kanina. Hindi, at saka maraming bakante. Kanina maraming bakante. After ko, maraming bakante. Kaya nga. Ayan, hahaha. Ayan, welcome back sa iyo, Jason Kin. Bumalik si Jason. Sa Pinas pala kayo, guys. Sino, Emmy Paragas? Ako naman ang tulog pagising na kayo, hahaha. Ayan, from Nomad Empire. Paano ang ingay ni Gwapa? Hahaha. Oo nga, maingay yan talaga. Guys, andito kami na, hahaha. Juicy Lucio. Andito kami pareho sa Saudi Arabia ni Noemi. Nasa Al-Kubar, KSA ako. Si Noemi nasa Riyadh, KSA. Oo, nandito kami. Pastilan jud Preoy from Saracago. Mauga ni Preoy. Nahulat na lang na akong pre nga mag-end na ko kay ma-next na ang among admin mag-live. Unya kay wala pa man siya ka-ready. O ayan, nagbaba na rin si langga ni Sheila Berano ng kanyang bahay. Diyan ka lang muna. From GC Lucio. Thank you so much sa iyo, GC Lucio. Ayan, salamat Juana TV3 from Mia Amor Kuchi. Hi Beshi, Jason Kin from Nomad Empire. Tapos na ako magpa-fresh G from Jason Kin. Akyat ako. Sige, umakyat ka. Bigyan kita ng hagdanan, Jason Kin. Lami kaayo akong internet karon day kay wala siyang lag-lag. Ay, oo, mao. Pero ganina ba, chararat, ang imong duga blurred ba?
Yes, Ayan, kasi sige na, nabag. umakyat ka na, Jason. Ayan, sana all fresh na from Jason Kin from Nomad Empire. Ayan. Aray, ang sakit ng paa ko. Joanna TV done to you po from Divine Jubin. Ayan guys, ang mga nandito na pumunta guys, except sa Team Focus family, ayan mga legit din sila guys kasi mga ano din yan, mga friend din yan namin ni Chararat noon. Ayan guys, may saan ano. ka na, Jason Kin? Sis Noemi, pag siya ang naga-ilis tayo ang tinitira niya. Oo nga, Upjoy. Divine link please from Joanna TV3. Hi Sheila Birano from Amy Paragas. Hagdan please. Ayan ang hagdan Jason Kin. Ayan na, bumaba na rin si Divine Joby. Hello Ate Divine. Hello Ate Divine in Upjoy Vlog. Ano yan ang dinilit mo, Nomad Empire? Hello, CC Empire Paragas from Sheila Birano. Ayan. Saan ka na Jason Kin? Andyan na yung hagdan mo. Ayan. Si ano, saglit lang. Si Nomad Empire, parang pumupunta ito sa LS ko dati. Yung mga last 2 months. Di ko alam na Team Focus pala siya. Si Queen din nga yan. Talaga? Ay, hindi ko kasi lang alam. Sis Empire, ang Nomad mo ba ito? Dati ka pupunta kay Chararat? Kasi parang sa kanya daw. Dinilit ko yung link kasi magkakasunod-sunod kami nagbaba. Baka magalit si host. Ha ha ha. Okay. Oo nga no. Guys, wag lang natin sunod-sunod ang ating mga bahay. Kasi baka masipa ako ni Lolo. Sa akin, walang problema. Pero ang inaano ko, walay hagdan. Nagbaba na kaya ako dyan, Jason. Sige, baba ulit ako. Saglit lang sabi ni Upjoy Vlog, hindi na daw ako nag-ELS. Nag-ELS ako, everyday ako nag-ELS Upjoy. Kaso lang hindi mo siguro na-timingan. Oo, Upjoy Vlogs, abangan mo bukas, baka mag-LS din to si Ayan na ang hagdanan, Jason Kin. Saan ka na ba? Opo, pinuntahan kita dati, Chararat. Ay, oo, tama ka, Chararat. Pumunta talaga noon si Nomad Empire. So, meaning pala, Empire Queen, kilala mo na kami ni Chararat. Kasi nakikilala. Pumunta siya, no? Nakikilala ko talaga yung mga name ng mapupunta sa akin dati. Mga ilang buwang nakakaraan. Oo. Hagdanan, please. Uy, Jason Kin, asa naman ka dong? Andyan na ang hagdanan, Day. Diyos ko, ano pa yan siya? Nasa golden, naka-red carpet pa rin. Naka-red carpet pa yan sa'yo. Kaya umakyat ka na. Ng red carpet. Baka ayaw niya tong umakyat kasi walang red carpet. Correct. Kasi ako busy ngayon. Nilagyan ko na, Diyos ko. May mga spotlight pa yan. Okay lang, basta ganitong oras din kasi Upjoy yung aking LS, mga 11 dito. Kaya, ayan, kung libre ka, pumunta ka sa amin kasi si Charara talaga. Hahatakin ko yan pag ako nag-LS para may ako dito. Huwag ko na sabihin kasi maririnig ito. OFW Charara. Ba't natagalan si admin? Saan ka na, Charara? Kin? Noong panahon na lagala pa ako kasi wala pa akong Team Focus. Ay, wala pa rin pala siyang Team Focus noon si Sis Empire Queen. Kaya pala nakapunta sa bahay mo, Chararat. Uy, Jason Kin, asan ka na? Ha. Thanks Sheila from Divine Jubin. Ayan, sa mga dinikitan ko po, nag-iwan lang po ko ng bakas from dad ni Ayeka Moves. Ayan guys, legit po to si Sir Dad ni Ayeka Moves. But actually mga mga palangga, ang lahat po ng Team Focus is legit na legit. Ayan, shout out po sa Team Focus family. Thank you so much po sa pag-support sa akin palagi. At thank you din po sa aming mabait at maganda na admin. Ayan, welcome sa aking co-host na si Jason Kin. Ayan, fresh na din. Nakaligo Madam na ba? Pasok! Madam Jason Pasok!
Saan na? I-message mo daw si Madam Sheila. Saan na si Ate Mai? Hello, Ate Mai. Lumas ka na, Ate Mai. Tapos tansa ko yan para bukas ka po naman. Ay! Fresh na siya. Fresh na fresh from the farm. Diba? Very organic. Very fresh na siya. Chararat, paano muna ha? Wait lang. May kausap lang ako. Go. Ano na ginagawa mo, Ken? Matutulog ka na? Hindi, ito kakatapos lang maligo, kakatapos lang magano. Ay. Nakapag ano na siya, nakapag chinsansu. Jason Ken, tingnan mo yung itsura ni Chararat. Uy, saan na ba si Sheila admin? Uy. Madam Sheila Mix Vlog, where are you now? Saan na siya? Ba't hindi na ano? Ay guys, ano ko na kayo ha, ipi-play ko na kayo yung nanalo kanina. Tapos si ano, yung isa sa isang ano ko muna. Ayan guys. Ipi-play ko kayo si yung nanalo kanina, si Joanna TV, may ano sa 30 hours siya sa akin. Si Noemi Competente yung ano 10 hours. At saka si Joseph Dorilog and Jojo Toledo. Guys, ipi-play ko na kayo. I thank you so much. Sabi ni Ate Noemi, sa akin na lang daw ibigay. Yung totoo. Charing. Ay, pwede din. Ano ba? Ay, ano, Jason Ken, yung dati ba, tapos ka na, hindi pa? Yung panalo ko Hindi sa'yo, pa, hindi may pa? dalawa pang remaining. Sa isa pang natapos ko sa'yo. Ay, yung O, ibigay mo na lang yung kay Chararat. Ay, no, wag na. Mas kailangan mo. Marami na ako. Marami. Pwede naman. Sa'yo na lang, girl. Don't worry, guys. O, sige, pakita ko sa inyo pag na-play ko na, ha? Charing. Tuwang-tuwa naman si Chararat, sabi ni Madam. Hello, Madam Mai Molina. Good morning sa iyo. May mag-shoutout sa iyo dyan. I love you all, guys. Charing. Wag mo ibigay sa akin, sa kanya kasi kailangan niya, marami ako. Hindi, okay. hindi. I-play lang kita ng Chararat. I-play kita. Don't worry. Okay, thank you. Ayan. You're welcome. Charot lang. Charing. Uy, bantayan ninyo si admin ha, baka naghulat na to siya. Check mo na kung wala pa man. Wala pa. Co-host, Chararat, wag mo naman takutin mga viewers natin. From Dad ni Ayeka Moves. Ayan, ako nung isang araw pa nagtamsak. From Mai Molina, may kamukha ka na artista OFW Chararat TV. Pero hindi ko nga lang maalala sino. From Nomad Anpar. Tingnan ko nga kung sino. Tingin ka nga sa akin, Chararat, kung sino yung kalukalat mo na artista. Sarap ng kain niya, oh. Ay, parang si Arnel. Ano nga yung Ayan na apelyido naman. ni Arnel? Ang dami-daming artista. Hindi ba pwede si Kim Chu? Bilis mo naman dada. Si Arnel talaga, tiguang talaga yan mo sa akin. Si Arnel talaga, Ignacio, ang ano mo sa akin. Ipaan mo sa akin. Hindi ba pwede si Ann Curtis or si Kim Chu Lee? Charot. O sige na, si Kim Chu na yung kalukalike mo. Para tumahimik ka na dyan. Ay, Diyos ko. May kamukha. Hi, Myla. Ano to, Myla? From MA Paraga, same tayo, Mami May Molina. Last month pa ako nakatamsa kay host.
Grabe naman kayo, last naman pa. Ayan, may muli na hello from Emmy Paragas. Hoy, spirang gamit ni Beshi kasi social yan. Ano? Grabe si Ate si May Mayora. Sinabihan ako na silong mihiya daw. Okay talaga si Ate May, no? Wala naman akong nagawang masama sa kanya. Ayan. Tamsak na ulit from Mayora. Ayan, thank you so much sa papunta dito, Mayora. Copy Sheila Birano 1 from Mia Amor. Hello Sheila, salamat from Emmy Paragas. Bakla ka, hawag kang ichuchera from Joanna TV3. Haha, ichucherang pala ka siya. Hindi sa YouTube, sa email. I love you all guys from Mayora. I love you too, Mayora. Bakit tahimik yata si Chararat? Kumakain si Chararat, Mayora. Si Lomi. Si Lumi. Haha, gwapa. Joy Vlogs. Oo, si Ernel. Si Arnel Ignacio. Diyos ko. Mayora, grabe buhay na buhay ang Team Focus sa dalawang bayot na to. Ay, oo, tama. Buhay na buhay talaga. Nag-strong ka na yet? From Divine, 30 years younger version ni Arnel Ignacio from Mia Amor. Kuman ako naligo, Day. Nakisali na rin si sis Mia Amor. Sige sis. Kaya nga Joanna TV3. Si Ilong Mia. Ano ba kinakain mo dyan, Chararat? Nag-set na ha. Ay salamat naman admin. Nag-set na. Okay na ba admin? Magpapaalam na ako. Huwag kang magpaalam. Bata mo pa. Nag-set na si admin? Okay na admin. Ready ka na? Huwag ka muna mababa kasi mapakita ko sa kanila kung sino yung piniplay ko, madam. Okay. Oo, sige. Ready ka na ba admin? Ipakita mo na, Jason. Saglit lang, papalitan ko pa yung mga pangalan. Nag-search pa ako sa pangalan yung guys. Ayan, ipakikita ni Jason ang mga piniplay niya para walang may magsabi na may daya. Oo. Puro kasi ilong na mo nakikita ko from Mayora. Dad ni Ayeka, kulang parang make-up from Amy Paragas. Then Ceci. Saglit lang, ang sabi ni Mayora, sabi niya, si Kirara na pala, kamukha niya. Di ba, kakaiba talaga siya mag-comment ko. Sakit ka, ayun siya mag-comment. Ha? Si Kiray. Akala ko si Kirara. Hindi, Kirara ang sabi niya. Lola, lain ko kayo mga Bisaya. Oh, Diyos ko. Lain rin man libak ko. Bakit libak, Day? Charing lang. Alam mo, Jason K, na ano talaga ako kung anong itatawag ko sa'yo eh. Ano na lang? Dragon Balls. O si bakit bawal? At least kakaiba. Tingnan mo kasi naka-spike ang kanyang hair. Di ba si Dragon Balls? Grabe ba? Pag magsalita pala ko, oy, welcome ang aking co-host na si Dragon Ball. Diyos ko, busy talaga ito si Chararat. Uy. Ay, Diyogo. Ma'am Sheila Mix Vlog. Nagutom ako, guys. Uy, maghanap ako ng makain. Ayan na guys. Punta na po tayo doon. Thank you so much po sa mga pumunta sa aking bahay. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Ayan, ipakita mo na dyan, Jason Kin, ang piniplay mo. Thank you so much po. Divine Jubin, pumunta ka kay Sheila Mix Vlog. Naka-open na po siya. Ayan guys, punta na po tayo doon kay Madam Admin natin. Ayan, huy, Chararat, umakyat ka doon ha. Ayan, Jason Queen itawag from Emmy Paragas. Mia Amor, punta ka sa LS ni Sheila Mix Vlog para graduate ka 1K. Ayan, Miss Mia Amor, pumunta po kayo kay Sheila Mix Vlog kasi doon po maraming isda doon para makagraduate na po kayo from Sheila Birano, ang sagwa Dragon Ball from Mayora. Oo nga, mga Dragon Ball, lipat na kayo kay admin. Bye guys, thank you so much sa inyo, si Sheila Birano, Mayora, Amy Paragas, Divine Joben, sino pa yung iba, Dad ni Ayeka Moves, thank you so much Sir Dad.
Ayan. Saka sis Mia Amor, punta po kayo doon kay Sheila Mix Vlog. Huwag po kalimutan. Okay, thank you so much guys sa pagpunta sa aking live stream, lalo na kay Madam Jason Kin sa pag-akyat sa aking bahay, saka kay Chararat. Tingnan mo si Chararat. Ang sarap ng kain ni Chararat. Ayan, okay na ba? Jason Kin? Ipakita mo na. Ito pa, dalawa pa. Si Jojo at saka si wait lang. Sige, guys, punta na kayo doon kay admin at pupunta na din kami. Wait lang I-end ko na to. natin Ipapakita na-play lang ko ni Madam Jason ang kanyang piniplay. At ako'y mag-e-end na rin. Thank you so much sa lahat. Ayan, sis Emmy Paragas, thank you so much. Salamat din sa iyo, sis Noemi. Thank you. Walang anuman. Thanks to all. Nice meeting you all. Ayan, thank you so much, Mia Amori. Bye, host. Lipat na kami. Sige, Sir Dadney Ayekamus. Thank you so much. Paano pumunta doon? Ay, wait. Ilalapag ko dito ang ano niya. Ang bahay niya. Wait lang ha. Ito Mia Amor ha, punta ka dito sa kay admin namin Sheila Mix Vlog. Ayan. Pati si Ate Ayan, Divine ang at saka si kanyang- Upjoy. Ayan sis Divine tsaka Emmy Paragas, punta kayo doon. Kasi doon naman kami pupunta ni Chararat. Magko-co-host din doon si Chararat. Ayan, thank you so much guys sa inyong lahat. Bakit binibenta mo na naman ako? Di ako makatulong yan ba yun? Grabe talaga, binibinta talaga. Siyempre, di ba, sabi nga ni admin, akyat ka doon sa kanya, baliw ka talaga. Ayan, thank you so much sa iyo, Divine. At pupunta na rin kami, guys. Mag-i-end lang ako. Paanuhin ko lang muna, ipapakita ni Madam Jason ang ano niya. Sumasakit yung tumbong ko sa iyo, Charara talaga. Ayan ulit, guys. Shout out po sa Team Focus Family. Tsaka kay Ipasyo Sheila mo na, Mix. Jason. Ha? Ayan, lipat na kayo guys kay admin Sheila Mix Vlog. Kasi may ipapakita lang po si Madam Jason Kin ng piniplay niya. At ako'y mag-i-end. Mauna ka na kaya to Chararat. Thank you so much Chararat ha. Suy, ha? Tama, please, pa dyan natin. Akil? Suy, ha? Suy. Tayyib. Aray ko. Saglit lang guys, ha? Okay, sige. Malapit na. Saan mo ba piniplay Jason? Sa Lucky mo? Laptop. Dito na yung account ko, Nakaano na si Madam, Ay. Sige, malapit na. Kailangan ko lang ng proof sa inyo para walang daya or something. Ganun. Ano to? Si Chararat. Play ko na si Chararat. Monica na ba Chararat? May harang ka na ba? Wala. Ito si Chararat, siguro Jason Kid. Malapit na rin tumamuni. Yung almond pa pala yung yung almond pa pala yung harang. Correct. Uy, pero ito si Jason Kid, malapit na rin to. No, Jason Kid, malapit ka na rin mamoni, no? Sana. Chararat, anong kadugtong TV ba? Ha? Anong kadugtong doon? Chararat TV? Vlog.
Hindi, chararat o chararat lang? OFW Chararat Vlog. Vancouver. Okay, nag-report na ako. Chararat, ako nang gi-report. Nga naman! Charot lang. Pangalawang anak. Gi-report na ako ng hiyog mo ka. Ala, grabe siya, oy. Lain ka ayon ni. Uy, minatay, Sis pero Imi guys, Paragas, yung binaba kong link, doon ka pumunta. Ito i-flex ko ha. Saan na ba yun? Ito dito ka pumunta. Ilang, malaki na ba yung bahay mo, Punta ka na Chararat? doon kasi nandun na sila, Sis Emi Paragas. Hinihintay ko na lang tumatapos, Bigyan kita ng ipakita banana, ni Jason Chararat, Kim. isa. Sige na, ito na. Pakita ko lang, magrosaryo ka na, Charit. Ipakita mo Ayan kay na, Noemi mga kasi landa. magyaw-yaw na si Noemi. Ipakita mo kay Noemi. Ilapit mo talaga yan sa mata ni Noemi para hindi siya magyaw-yaw. Basahin mo na. Grabe naman to. Grabe naman to. Hindi ko masyado makita. Uy, ano kaya ang mata ko, Jason Kim. Ayan, sino to? Oo, kaya nga need talaga nito, Matingnan nga. Okay na ba, Jason Kim? Ayan, chararat. Mukha na akong si Lola. Salamat, Okay na ba? Jason. Lalayas na tayo dito. Okay na? Thank you Hindi. very much, Hindi pa. admin. Ito ha. Ito si Jojo Toledo, yung last na nalo. Ito si Oo. Ito si Madam Joanna TV. Bigyan ko rin ng isang saging bago tong ko. Bibigyan ko siya ng isang saging, guys. Witness kayo ha. Kakagawa lang ng Kaya lang ayaw niyang dumikit. Ano ba ito? Ayan. So, sunod si Sunod si Ako. ikaw to. Alam Oo. mo yan. Sunod, sino to? Sino yan? Si Jose Pidorilag. Okay? Okay na? Tapos last na-report ko na si Chararat. Salamat, Jason. Salamat, admin. Salamat, host. Bye-bye. I love you Ayan, guys. bye. Thank you See so you much in sa iyo, another Jason Kim. house. Charat Tara na Vlog. kasi Thank you, ayan. baka mamaya Agras na iba na. Media host. Thank you so much, Siya, Ismea. bye-bye. Bye. Next.